Siguro, okay, good afternoon, everyone. We would like to welcome you to our webinar for today. In behalf of DICT and the training arm of DICT, which is ICT Literacy and Competency Development Bureau, we would like to welcome everyone to the webinar entitled Manage Your Files Effectively. Okay, this is yours truly, Stephanie Manzares, your course officer. So to begin with, we will give you a brief orientation of what our webinar is. So first, we're going to know or discuss what is our webinar all about. So this webinar, the webinar on Manage Your Files Effectively, focuses on how to manage files and folders both in local computers and in cloud. So the participants will learn how to create, move, hide, show and delete files and folders, understand different file formats and creation and modify dates, search files using keywords and file extensions. So this is a brief description of what our webinar is. Next, what are the webinar objectives? So at the end of the webinar, the participants are expected to demonstrate and understand an understanding of creating files and folders. So that's the first objective. Next is organize files and folders using proper naming convention. Next is understand files and folders metadata, and how to upload files from your local computer to cloud storage. So those are our webinar objectives. So for the content, first is we're going to have an introduction, which will be given by our resource speaker, an introduction of what is file management, what are file folders, naming convention and best practices, copying and moving files and folders, understanding files and folders metadata, using command line in browsing files and folders, introducing files and folders, search techniques, and using the cloud as storage. So basically, this is going to be the things that you're going to learn with our webinar for today. So the duration of the webinar is 3 hours, starting from 1 this afternoon until 4 p.m. And then our methodology is our resource speaker will give his lecture, some demonstration, and maybe some hands-on activities. ICT. Okay, so this is the crucial part. So for our
certificate. So, a certificate of participation will be given to participants who have attended the webinar and have passed the quiz provided at the end of the session. So, ganito po yun. Lahat po ng na-invite sa Google Meet na makakapag-attend po today and yung mga viewers po natin sa FB Live, you will be given a link para po dito po sa quiz na ito. So, yung pong through Google Meet and FB Live, kailangan po maipasa po ang quiz bago po maka-receive ng Certificate of Participation. Okay po, klaro po. So, after po nyo ma-fill out ang quiz, and then malalaman po natin kung sino yung makakapasa. Let's say 10 questions po yon, 7 po ang passing. So, lahat po ng makakapasa, sila po ay makakatanggap ng Certificate of Participation. Okay po. So, may question po ba regarding po dito? Ito po kasi usually yung portion na marami pong katanungan. Nung nakaraan po kasi, yung ibang webinars po namin, hindi po siya naka-FB Live. And kung magkaroon nga po ng FB Live, hindi po nabigyan ng certificate yung nag-attend sa FB Live. Kasi po wala po kaming means to monitor po yung attendance nila noon. Pero as the time comes po kasi, napag-aralan po namin na kasi marami po nagtatanong na yung mga umattend ng FB Live, bakit daw po wala silang certificate. So para po ma-address ang ating para mas marami rin po maka-attend in the future, dinevise po namin ito na maging open yung quiz for Google Meet participant and yung FB Live participant para naman po maka-avail rin po sila ng participation. So as we go along po kasi marami pong nababago sa mga procedures. So unti-unti po naming naayos yung aming proseso. So we hope dun po sa evaluation namin, ilagay nyo po ang inyong mga comments so that we will be able to improve our next implementation. Okay? So yan po, no? Klaro po tayo. Certificate of Participation, bibigyan po sila kung naka-attend po sila ng ating webinar and naipasa po nila yung quiz na ipoprovide po at the end of the session. Okay po. Next po. So ito na po yung evaluation natin. So basically po yung ating quiz ay meron pong kasamang evaluation sa latter part po ng ating quiz. So siguro yung first part po nandun ang quiz, sa bandang baba po niyang part nandun na po yung evaluation. So isang link na lang po siya. So lahat po ng makakapag-submit po nito na pasado ang rating, sila po yung mabibigyan namin ng Certificate of Participation. So para saan po ba yung evaluation? So dito po malalaban yung effectiveness and relevance of the webinar. Kasi po kung alam nyo na pala to, hindi na namin po siya i-offer next time. Pero kung sa tingin nyo merong need na i-offer to ulit, pwede nyo pong ilagay dito sa evaluation. And then, para po malaman din po namin kung effective yung method of instruction use ng ating resource speaker, and para rin po malaman yung efficiency ng ating resource person in terms of his ability to communicate concepts and ideas. Okay, so lahat po ito na isasagot nyo sa aming evaluation ay gagamitin po namin para ma-improve ang aming next implementation. Okay po. So yan po. Sana po sagutin po natin ang ating evaluation ng galing po sa ating puso para ma-improve naman po namin yung aming services.
Okay, so for your course staff, I am your course officer. I'm Stefanilia Manzares. O, kulang ng S. Mukhang na-delete kanina nung ine-edit ko. And then, ang technical staff po natin ay si Sir Frederick de Guzman. So, remote po kasi kami. So, malayo sa akin yung aking technical staff. Hopefully po, wala po magkakaproblema. Pero, isa rin po sa nag-a-assist sa akin as technical staff, ang ating butihing resource speaker na rin. Siya rin po umaalalay sa amin sa aming mga webinars. Okay? So, next po. Ito na po yung ating house rules. So, for our house rule, please use yung real name natin when joining the meeting. So, minsan po kasi nakikita namin yung mga names ng mga sumasali ay yung parang parang hindi known yung pangalan. So, mas maganda po kung ano po yung niregister niyong name, yun sana po yung account na magamit para po pag nakikita namin pag nagjo-join. Kasi minsan pag hindi namin nakita yung name na nag-join sa list namin, hindi namin siya ina-admit. Sorry po. Kaya mas maganda po dapat yung real name. And then next po, i-mute po natin yung ating microphone and camera off. So lahat po ng questions natin sa chat box lang po natin ita-type for proper moderation. Okay po. Next po. Meron pong question so far? Okay. So sa atin pong resource speaker, okay, bigyan ko lang po kayo ng brief introduction. So nakita niyo po yung pangalan niya. Siya po ay si Mr. Bienvenido S. Basal. So Mr. Basal has over 20 years of ICT experience. He started his career as a computer teacher in secondary schools in 2001 and later moved to tertiary level as an IT instructor. He also became as the head of the formal education department in Valenzuela City Polytechnic College. He also conducted different ICT training in various private companies and government agencies such as the Department of Foreign Affairs, Commission on Audit, Philippine Association of Water Districts, Informatics, STI, Inventive Media, just to name a few, pero nakalimutan ni Sir, naging teacher din po namin siya, IT instructor, sa National Computer Center. Okay, so next is, ang National Computer Center po kasi, naging DICT na po siya ngayon. So dati na po namin siyang IT instructor. Okay. Currently, he is the head of the Management Information System section of the Foreign Service Institute of the Department of Foreign Affairs. His expertise includes IT research and acquisition, information system planning, web, desktop, and mobile programming, hardware and software configuration. Mr. Basal finished his master's degree in Seongsil University, South Korea in 2018 with the Best Thesis Award focused on Information Security Policy. He also received the award of Best Project in Multimedia University in Malaysia for Instructional Design and Development in 2014. He also received the Top 1 Award in the Java Training Batch of 2018-04 ng DICT po ito. Okay? So, Mr. Basal also worked as a freelance programmer and IT consultant in different private companies, universities, and various government agencies. So, without further ado, ito-turn over ko na po kayo kay Mr. Basal para ma-start na po natin ang ating webinar on Manage Your Files Effectively. Mr. Basal? Yes, thank you, Ma'am Steph.
Okay. Good afternoon again, everyone. And how's my audio muna po? Okay lang, Sir Bien. Okay, so nakalimutan ni Ma'am Steph, I will mention na rin po dito, I will take this opportunity. Kami din po, ako rin po yung nasa part ng Habi Web Technologies po. So this partnership between Habi Technologies, Habi Web Technologies and DICT ILCDB. Yan. Okay. Yan. So I will share my screen. Okay. Visible na po ba yung aking slide? Okay. Ayan. So for today's session, what I'm going to discuss is about managing your files effectively. Okay. So actually, this course is not as sexy as the other ICT training, but I believe this training is very important kasi basic ito, and if you have yung basic knowledge about how to manage your files, magkakaroon kayo ng kumbaga mas maganda or mas efficient kayo when it comes to data retrieval. Okay? Regardless if you're using or if you're managing your files as yung file ng mga digital or electronic files, or if you're managing your files yung mga folder files na printed or output yung mga hard copies. Okay? So, but for this afternoon, ang concern ko is more on the electronic side. Okay? Yeah. So, objectives. At the end of the course, participants should be able to first familiarize in different file management terminologies, demonstrate an understanding of creating files and folders, organize files and folders using proper naming convention. Yan. This is very important kasi we used to save our files ng kung ano-anong file name lang. Me myself, I will admit na minsan nakakalimutan ko magbigay ng naming convention. But if I have time, I make sure na nare-rename ko sila related doon sa file na yon. Okay? Mamaya, you will see. Understand files and folders metadata. Ito yung mga properties ng ating files. Understand command lines in browsing folders and files. And how to upload your files from local computer to cloud storage. Okay? Ngayon kasi, much better if we will use yung power po ng ng cloud para ma-store natin yung inyong mga files. Mas kasi ito ay mas safe, and pagdating sa backup or retrieval ng files niyo, wala kayong magiging problema. Okay? Yeah. So for the outline of this afternoon's discussion, so yan, I will start first with the file management terminologies. We will explore the Windows Explorer. Yan. By the way, this discussion is intended for Windows user. If you're using Mac, you can follow along kasi almost the same lang naman sila. Pero most of the controls that I will be showing later is focused on Windows. Okay? Yeah, so we will discuss about ribbon, navigation pane, address bar, search bar, how to create and manipulate folders using different naming conventions, and yung different ways on how to search and index file. For sure, siguro karamihan dito, I'm not saying all, baka yung way ng inyong pagsisearch is more on using keywords or file name. Actually, very complex ang kayang gawin ninyo na pagsisearch ng mga files natin sa Windows. Okay? Later. So I will begin first with the different terminologies about file management. Okay? So what is file management? This is the first question. The process and act of creating an organized structure in which you store information for easy retrieval. So
Once na maayos yung inyong way ng save or pag-compile ng file, of course, hindi mahirap i-retrieve yung file or yung data. Okay? Yeah, if you're working sa school as part ng isang registrar, ng office ng registrar, and you are the one who's handling most of the records ng inyong school, much better to practice yung proper way ng pag-manage ng file, yung pag-archive ng file natin. Sa office naman, if you're working in a government or private office, at part ka kunwari ng isang archival team or archive section or record section, much better to follow din yung way ng pag-manage ng file. Okay? So, of course, hindi naman tayo limited doon lang sa part ng registrar or part ng records management office. We as teacher, ako personally, I'm a teacher by profession talaga. I use this technique para ma-organize ko yung record ng aking mga students, yung mga files ko na kailangan kong ibigay sa mga estudyante ko, yung mga reports na binibigay nila sa akin. So, yun yung ginagawa natin. That's why we use yung principle ng file management. Okay, second. Sir Bien? Yes, ma'am? Pwede raw i-full screen mo. Siguro baka sa cellphone lang siya nanonood. Nahirapan lang siya. Yan po, ma'am. Thank you. Thank you. Welcome po. Okay, so next terminology or term is drive. When we say drive, drive is a computer storage device that holds information. It is the top level location or root directory for file storage. Yan. So, very common ito if you're using, of course, laptop or desktop computer. Meron kayong hard drive. Yun ang common eh. Okay? So, we have different types of drives. Meron tayong hard disk or yung SSD. Ngayon yung uso yan, yung solid state drive. SSD is much more faster. Mabilis siyang mag-retrieve ng data compared sa hard disk drive. Yung mga flash drive natin o yung thumb drives, that is also a drive. Okay? And yung mga ginagamit nating memory cards, those are examples of drives. Okay? Windows drive use letters. Okay? Gumagamit ng letters ang Windows to identify kung anong drive yon. That's why you have, if you explore yung inyong laptop or desktop computer, meron kayong drive C. Yan. Very common na binabanggit yan eh. Drive C, drive D, drive E, drive F. A to Z yan eh. A to Z. So, yun yung mga ginagamit ng Windows na mga letters. Okay? And drive can be internal or external storage. Internal storage or the primary storage natin, yung hard disk. And yung external natin, yun yung mga external hard drive nyo. Can be a thumb drive or it can be yung external drive. Para yan yung common na ginagamit natin for backup. Okay? Next is folder. A folder is a storage location within a drive. Another term for a folder is a directory. Okay? A folder can contain another folder, also known as subfolder, or it can be a file. So here sa aking image, you will see na I have my main folder, and inside of this main folder, I have my two subfolders. Pwede po kasing mangyari yan. Okay? So, mamaya, I will show you how to do some, of course, malamang karamihan sa inyo, you know how to create a folder, but I will discuss later yung mga naming convention niya, ano yung proper naming convention, and how to search file ng mas effective sa inyong drive. Okay? File. A file can be a document, spreadsheet, image, or other type of item that is stored on a computer. Files are typically associated with a program or software application that is needed in order to open the item. So yung mga file natin, and very common naman yan. For example, yung mga images. So those are JPEGs, GIF. Meron tayong mga Word file. If you're using a word processing software, we have a spreadsheet file, yung gumagamit ng Excel, or if you downloaded a file from Google Sheet, that is a spreadsheet. Yan. So example ng mga files yan na pwede nyo maitago sa inyong folder. Of course, videos, audio, those are the other file format. Okay?
File extension. The file extension appears after the period in the file name, and it is used to indicate the type of format the file is in. For example, the file extension .docx or .docx, so this is a Word file, indicates that the file is a Microsoft Word document. A complete file name using this extension may look like this. Ayan. So we have here excuse _letter, have a spreadsheet file, yung gumagamit ng docx doc. So yung gumagamit ng older version ng Microsoft Office, yung mga 2007 version below, ang ginagamit pa rin kasi is .doc. Okay, pero ngayon, nung lumabas na yung mga bagong version ng MS Office, gumagamit sila ngayon docx. Okay? So, here, sa aking image dito, you will see different file formats or extension. EPS, JPEGs, CSS for web, PowerPoint, MP3 audio, HTML for web, AVI video, PNG is transparent image, and doc is document. These are just basic examples, pero napakadami natin na mga document, na mga file na iba-iba ang extension. Okay? Yan. So, yung iba dito, you will get familiarized with some of the other file extension kapag na-encounter nyo sila. Kunwari po, Photoshop, that is .psd. If you're using Adobe Illustrator, that's .ai. Yan. So, if you're a web developer, dynamic web, .php or .aspx. So, we have a lot. We have a lot of file extension. So, file naming best practices. Okay, how to file name or type not only a file name but also your folder. File name should be named consistently. File names should be short but descriptive. At least 25 characters. Yan yung parang recommended. Avoid special characters or spaces in a file name. So, kung meron kayong mga kine-create na folder na kailangan yung magkabit ng file name, ng spaces, much better to replace those spaces using underscore. Yung iba ginagamit yung dash. Okay? Mas maayos tignan. Actually, if you will learn web development, we discourage sa mga students namin to use space even sa mga file names nila. We replace all spaces ng underscore para magmukhang isang buo yung kanilang file name. Okay? Use capitals and underscores instead of periods or spaces or slashes. Use date format, yung ating ISO standard or ISO format na 8601, which is yung year, month, day format. If you use this format, mas madali siyang ma-filter. Okay? Mas madali siyang isort by year, and madali ninyong mahahanap yung file. Sa case namin dito sa office, meron kami ditong isang section, I will mention, yung scholarship section namin dito, na ang kanilang way ng pagpa-file, na file naming ng kanilang mga folders, ganito. Kaya pag yung aming supervisor o yung aming director o yung aming officer in charge may hiningi sa amin na I need this document na ginawa noong 2018 June. Since we are using year, month, day na format, hindi nahihirapan yung mga employees ng section na yon to retrieve yung file. Okay? Another thing is you can include a version number. In my case gumagawa kasi ako ng graphic design. I used to design logos, posters, streamers, yan sa Photoshop. And gagawa ako ng isang file ko, for example, banner version 1, V1. I'm using V, Victory. Okay? Then I will submit that to my client. If my client return yung aking file na may mga corrections, I will apply that correction, yung mga corrections na yon sa aking second file. Then I will rename my file as, for example, banner version 2. Okay, so ganun siya. Version 3, version 4, and so on. With that, you can easily keep track kung ano yung mga nababago doon sa file na yon. Okay? Write down naming convention in data management plan.
ito kasing data management plan, napapractice ito if you have a record section na talagang gumagamit ng standard sa pag-file name. Okay? You need to design kung ano yung mga tamang file name para, for example, sa case namin dito, meron kami mga file name na memo. Okay? So yung aming file naming dito sa office, I will use first memo. For example, memo underscore and ano yung subject. Or meron naman kaming case na yung year, month, day. For example, 2020 01 15. So that's January 15, 2020. Then yung underscore memo. Yan. So ganun siya. Okay? Now, what are the elements you need to consider when renaming or using a naming convention sa inyong files? Date of creation. Putting the date in the front will facilitate computer-aided date sorting. Ayan. That's why it is better to use year, month, day as file name, as part ng file name ng inyong folder o ng file, because yung Windows natin can easily sort yung inyong mga records. Yung iba, may mga nakita ako, ginagamit nila kasi talagang file name. Now, the problem with using file name po kasi, sa sorting, isa-sort nyo kasi is alphabetical or alphabetical order, descending or descending. But the problem is, yung dates nila hindi magmamatch unless isort mo yung dates. Okay? So, you can sort naman yung date sa Windows pero yung initial loading niya kasi, kung babasihan mo ang pinaka-file name o yung folder name, Windows will sort yung inyong files based sa file name, ascending or descending. Okay? So, you can also add some short description about that file. Work, you can also use yung work. Kunwari, in my case, nasa foreign service ako. I'm also teaching sa DICT, ILCDB. I also have some files sa ibang office pa. So, minsan ginagamit ko kunwari 2020 01 15 underscore DICT. Yan, parang alam ko na yung folder na yon pang DICT. But I make sure muna na yung file na yon, yung file name ko, meron siyang year, month, day. Okay? You can also use location. Yan. You can also use project name or number. Yan yung mga version. Kunwari, banner version 1, banner version 2. Yan. Kung meron kayong class, you can use, for example, yung folder nyo kunwari, pwedeng 2020-2021, school year. Pwede rin yun sa mga teachers kasi madalas we organize our records based sa school year ng estudyante ng school natin. So 2020-2021 nakalagay doon yung mga records ng ating student sa school year na yon. Okay? Sample, you can also use sample. Sample ang gumagamit niyan kapag nasa mga part ng research. Okay? Analysis and version number. Version number nga, sabi ko kanina, if you're a designer, design 1, design 2, or design version 1, design version 2. Yan. Wag na wag niyong gagawin na magkakabit kayo ng file name na hindi related doon sa file. Ako, minsan nagkakamali ako dyan. Minsan, ang nangyayari sa akin, if I downloaded, for example, picture ng isang cat, minsan, imbis na i-file name ko cat, minsan, numbers lang 1, 2, 3, parang ganon, which is not good practice. Okay? So, pag nagawa nyo yon, much better na i-sort nyo. So, after this training, you will have a basic understanding sa ganito. And I will advise or recommend sa inyo na yung mga records nyo ngayon sa laptop nyo and desktop, try to sort them out para mas maging maayos. Okay? Yan. So, ito yung example ng aking file sa foreign service. Ito yung office kung saan ako nag-work as full-time. Okay? Foreign service is a research and training arm ng DFA. So, I'm displaying my Google Drive kasi most of my files kasi nasa Google Drive. Wala akong masyadong files sa desktop ko at laptop. Kasi yung
minsan nagwo-worry ako na baka biglang mag-crash yung aking hard disk at mawala yung files, hindi ko na ma-retrieve. Unlike nang nasa drive ako, mas ano siya, mas secured. Secured yung file ko. Okay? So here, I have here folders ng 2020, 2015. So wala ako ng ibang year kasi during nung time na wala akong record dito, wala ako dito sa work ko nung time na yun. Okay? Ayan. So you can use yung setup na to. And, yan. I also have my personal folder and trainings, and notice here na I'm using year. Actually, marami yung trainings na yan. Nag-crop lang ako ng kapraso. Okay, para lang makita ninyo. But basically, ang idea dito is I'm using year, month, day as way ng pagpo-format nung files ko. Okay? So, ito kasing ginawa ko is very straightforward. Kumbaga, simple-simple lang na kumbaga nag-fit lang sa need ko. So, sa case po natin, sa case po ninyo as educators or teachers, maaaring iba yung way ng gusto nyong gawin. Pwede kayong mag-set, for example, ng year, month, day, tapos yung, school year. After ng school year, pwede kayong magkabit ng section, parang ganon. Section or school, year level ang hawak ng estudyante or grade level, parang ganon. Okay? Ayan. So later, gagawa naman tayo niyan. Yung nakakasabay sa akin, yung iba kasi ang ginagawa, they have laptop and they use mobile to watch yung video. Pwede kayong sumabay yung sa mga ilang part lang dito. Okay? Yeah. So, Windows Explorer environment. Ayan. Ito yung nawala natin yung aking mga lines. Anyway, so, nagamit tayo na. Okay. So, yung ating Windows, papakita ko muna po, no? Ayan. Yung Windows Explorer natin, if you're using Windows po, by the way, later, I will discuss kung paano po tayo makakapag-transfer ng file sa Google Drive or sa any cloud storage. And also, if we still have time, I will show you how to encrypt your files para hindi basta na-open yung file na yon sa ibang PC. Okay? Ayan. Ano ka percent? Nawala ko yan. Okay lang po ba tayo dyan? Ayan. So, madali lang po ito. Don't worry. Okay? Ayan. So, let's start first with itong ating pinaka-Windows Explorer. Later, papakita ko naman ito. Okay? So, don't worry. Kung medyo sabihin yung maliit or malabo yung photo, later, papakita ko naman. So, I will start first with ribbon. Itong part na to. Okay? Ribbon is itong section na to. Yan. Okay, diba? May lines tayo. Ayan. So, medyo hindi maganda yung lines ko. Anyway. Ayan. So, ayan, straight. Ayaw ko mag-straight ng lines. O, yan. Para kita-kita. So, that is ribbon. Yung ribbon na yan is very similar sa mga MS Office ninyo. Okay? If you're using a 2010, I believe 2010 pataas na MS Office, halos same na yung format nila. Ganyan na siya. Ayan. So, that is your ribbon. Okay? So, what else? Ano pa nandyan? We have here address bar. Address bar is this one. Medyo parang nanginginig lang. No? Ayan. So, that is your address bar. Basically, the address bar is the one that displays yung inyong location o yung path ng folder. Later, I will demonstrate sa inyo how to do this sa command line or yung command parang DOS base. Kasi magandang alam nyo pareho hindi lang yung folder. Ito kasi is graphical user interface. Ganun kayong GUI. I will also demonstrate later kung paano gamitin yan. Yung gumagamit naman tayo nung may command line. Kasi pag may command line, at least alam nyo silang basahin parehas. Okay? Next is, we have here search bar. Ayan. Very important na search bar, no? Hindi lang yan basta-basta search lang ng file name. Para ka din kayo nagpo-program dyan. May iba't ibang ways kung paano mag-search ng files dyan. Yung iba kasi ginagawa, kunwari, ang file name ng kanila hinahanap ay grades. 4th year section gold. Tapos yun yung file name kunwari. Tatype nila yung file name. Well, that's okay. Walang problema naman doon. Pero,
meron pa tayong ibang ways kung paano makapag-search ng mas maganda rito. Okay? Next is, we have here itong ating list ng files and folders. Ayan, kailangan yan kasi yan yung part kung saan kayo magfo-focus. Siyempre, hindi pwedeng wala yan. Kung yung inyong computer walang ganyan, something's wrong. May mali sa inyong Windows pero hindi nawawala yan. Ha? Okay. So lahat yan. I have here samples lang naman ng photos. Lahat yan JPEGs and GIF na later we will explore yung part na yan. Okay? We also have here sa left side dito, another important part ng inyong Windows Explorer is yung navigation pane. Yan. Yung iba ang tingin lang dyan, parang mga subfolders lang ng directory, pero marami kayong pwedeng gawin dyan. Okay? So yung part na yan, dyan kayo actually mag-search. Yan yung mga portion or folders na kung saan nasisave yung inyong file. Okay? Okay, next. Inaayos ko lang po yung headset ko. Okay po. So, now, itong lower part na to, I forgot to write yung kanyang anong part dyan. Basically, ito yung parang status bar natin. It displays yung kung ilang files or items yung nandoon sa loob ng ating folder and kung ilan yung folder or files na aking sineselect. Diyan lang siya. Okay? Yan. Siguro sa iba, very familiar na kayo dyan kasi yung iba ginagamit yan. Okay? Ayan. So, I will now dig deep na sa part ng Windows Explorer na po. Temporary, I will ano ko man itong aking presentation and I will now proceed doon sa part na Windows. Okay. Visible ba yung aking desktop ngayon? Okay, so visible na yung aking desktop. Na-check ko lang po sa aking settings dito para sure. Now, we have different ways now. You have several ways on how to access yung inyong file explorer. Depende yan sa gusto nyo i-target. Okay? But basically, if you're using Windows 10, one thing na pwede nyo puntahan is yung lower part dito. Itong folder. Yan, close lang to. Close ko na siya para lang lamin. Yan, this one. Itong folder na to. So, yan yung isang way to explore yung file explorer natin. So, if I will click this, yan, zoom out ako. Ayan, nag-open sa kabilang window. Nakano kasi ako dalawang screen. Ayan. Okay. So, ito ngayon yung aking example ng file explorer. So, again, parang ano lang tayo, parang part lang ng review. Again, ito yung ating ribbon, navigation pane. Ito yung ating list ng folders and files. We have here itong path o yung ating address bar, search, yung part na yan, and yung status dito sa part ng sa bandang baba. Okay? Huwag kayo mag-worry kung medyo maliit yung screen kasi pwede naman mamaya yan, isusum ko siya ulit. Okay? Napakita ko lang yung parts. Ayan. So, now, I want you to focus muna sa part dito ng ating ribbon. Okay? Yung ribbon na yan kasi is ano yan. Marami siyang ginagawa. No? Iba-iba yung purpose niya. Depende sa item o sa file na inyong sineselect. So, later, papakita ko yan. Ayan. I-close ko muna siya. Or minimize ko lang. No? So, again, you can access your file explorer using this icon or using this window. Another way is if you click here sa left side na to, you can see here yung mga default na Windows na folders. We have documents, pictures. Actually marami to pero kasi yung iba din-disable ko sa Windows. But what I want you to see is you can use this. If you select ito kung documents or pictures, it will open yung ating ano pa rin, file explorer. Okay, lumalabas pa rin dito. Ganun pa rin siya. Okay? Ano pa yung ibang ways natin, no? Other ways to open your file explorer. Here in your Windows icon sa lower left dito,
you can right click. Just right click here. Oops. And just look for the File Explorer. Ayan. Naka-zoom kasi ako, kaya ganyan siya. Okay, so if you click File Explorer, ayan, same din siya. I-open din niya sa inyo yung File Explorer. So, marami kayong way, no? Iba-iba yung ways natin para makapunta sa File Explorer. Ito yung pinaka mabilis kasi ito yung pinaka visible sa atin. Okay. Now, I will explain first itong munang si navigation pane. Itong part na to. Navigation pane, notice here we have quick access, this PC, and network. Ayan. Quick access, it displays yung mga recent files and folders na aking inopen. Okay, lahat ng recent, lahat ng mga files na ginawa ko earlier, iyon ang ina-access nitong si quick access. So if I will click this, notice here that I have frequent folders. Meaning, ito yung mga folders na lagi kong ina-access. Some of the folders na nandito, ginamit ko for demonstration no, sa aking class sa DICT training for teachers. And yung iba naman dito, ginamit ko sa ibang class. So maraming files yan, iba-iba. Okay? Yan. And here, we have here recent files, 20. So meaning, meron ditong 20 recent files na aking in-access. Yan. I have here personal files, and mga files na iba sa office o sa work-related files, nandiyan lahat yan. Okay? So you can hide and show yung mga files na yan. Now, sir, napakadami nito. Ang dami-dami ng quick access and masakit sa mata. Ayoko siyang tignan lagi na ganyang kadami. You can actually remove. You can remove some of the folders here in quick access by simply right-clicking dun sa file. And if you scroll down here, remove this one. You can remove from quick access. Now, just to clarify, mga sir and ma'am, yung aking dito, yung aking mga options dito, baka iba sa inyo. Here, I have add to VLC, I have git GUI kasi nagpo-program ako eh. So, I also have here 7-zip. Don't worry, pero ito namang pinapakita ko dito are standard po doon sa Windows natin. Ito kasi is optional. Mga ini-install ko po ito eh. Okay? So, wag po kayong mawala na, uy, ba't wala ako nitong git GUI? Ba't wala ako nitong git bash? It's okay kasi talagang wala po yan by default sa Windows. So, I will hit remove. Okay? Yan. So, notice na wala na siya. Right-click dito. So, it takes time. Sa akin. Ayun. Remove. Quick access para mabawasan siya. Okay? So, pwede kong i-remove itong mga to. Especially kung yung folders na yan eh hindi naman ganun ka-importante sa araw-araw kong ginagawa. Okay? Simple-simple yan, no? Minsan, hindi natin napapansin yan na you can remove folders sa quick access. Yung iba, basta nakita dito, uy, may folder ng pictures, double-click. Nice, nakuha ko yung photo. Uy, I have documents folder, double-click. Okay. Pero, yung iba, hindi naiisip na, o hindi nasusubukan na i-remove yung mga folders na yan. Now, if you remove folder dito, of course, you can add. Pwede kayong mag-add ng folders dito. Okay? All you have to do is navigate sa inyong navigation pane. Let's say, siguro, gawa ko ng example lang. Kunwari, ito na lang, ano ba wala dito? Pictures, video siguro, parang wala yung videos eh. Okay. Let's say this one, yung aking videos. I want to include this sa aking frequent folders. Kunwari, ang trabaho ko, video editor. And most of my projects nakastore kunwari sa videos folder. And I always access yung videos folder na yan. So, what I can do is hit right-click sa videos and you can pin that folder sa inyong quick access. If you do that, meron na kayong access. Ayun, sa unahan siya. Okay? Di ba? Napaka-simple lang, napaka-simpleng i-set up.
Okay. So yun ang ginagawa ng quick access. So it displays all recent folders and files na inyong ina-access. Ano yan ha? Just to clarify, lahat ng inyong quick access, for example, desktop, downloads, hindi siya mga option dito. Okay. Now, how about downloads? I will skip desktop. Later, dyan ako lilipat. Downloads. Downloads folder, ito yung default folder ninyo kapag kayo po ay nagda-download ng mga files coming sa internet. Okay? Now, my personal preference kasi, every time I download files, anything sa internet, ayoko siyang sinesave sa downloads hanggat maaari. Okay? So, notice wala akong laman no, sa downloads folder ko. Kasi ang ginagawa ko, I redirect yung aking mga folders sa yung aking mga downloads sa ibang folder. Kasi, yung aking hard disk, maliit lang yung size. Actually, I'm using 2 hard drives eh. Okay? I'm using 2 hard drives. Yung isa ko is yung SSD. SSD ko is only 256. Which is very, very small na size. Ito yung aking primary. Primary ko yan. Now, my secondary hard drive is hard disk na ang size niya is 1 terabyte. Okay? So, mas preferred ko na lahat ng aking files will be downloaded automatically sa aking hard disk. Yun ang ginagawa ko. Okay? Maaaring sa inyo, baka hindi na oobserbahan yan. Kasi, pag hindi nyo ginagalaw ang inyong browser, for example, yung Chrome, automatic lang niyang isasave yung file sa downloads. So, it's okay. Walang problema naman doon. Okay? Pero, I will show you how to control yung downloading ninyo from your browser or from Chrome going sa ibang folder. Okay. So, zoom out muna ako. So, I will open first yung Google. Ito yung aking Google Chrome. Sorry, no? Chrome siya, Chrome. Ayan. So, dito, yung nasa taas lang naman dito. By the way, ako yan. Mukha lang akong ano rito. Mukha lang hindi, pero ako yan. Ayan. So, dito, meron kayo tatlong dots dito. And you can open here yung settings. Ayan, settings. So, we will wait na mag-load, no? Ayan, mabilis lang po yan, mga 1 minute and 2 days. Ayan, nag-load na siya, hindi pa lang. Okay. So, I will scroll down. Zoom out muna ako. Scroll down. And here, sa bandang ibaba, we have here yung advance button. Okay. I will click. And here, notice na we have here yung option for downloads. Oops, sorry. Ayan. Downloads, di ba? Simple-simple lang yung ating option na yan. Pero dapat inaayos nyo yan. Kasi pag hindi nyo inayos yan, automatic lang magsasave yung inyong file doon sa downloads, tapos sama-sama sila. Pictures, audio, yung mga Google G Suite files ninyo. Yan. So, mag-mix up lahat. Okay? So, first, you can change. Pwede kayong mag-change ng directory or folder kung saan nyo gustong isave yung file. Yan. And you can also activate ito. Ask where to save each file before downloading. Now, ano po difference niyan? Pag ito po ay naka-downloads, ito po kunwari yung kanyang location, downloads, at ito po kunwari ay naka-turn off, ay naka-off siya, automatic lang magsasave yung files doon sa downloads. Ganun lang, di ba? Simple-simple. Pero pag ito ay naka-on, pag ito kunwari ay nag-on ako na ganyan, at may kinuha akong file sa internet, mag-a-ask muna ang Google Chrome kung saan ko gustong isave yung file. So, ino-override niya ito. Hindi niya basta susundin ito na isave yung file sa download kasi naka-enable itong part na to. Okay. Now, kung ito naman ngayon ay binago nyo, for example, I want to change yung aking location. Okay, so, just to test, pupunta na ako sa texels.com. Texel.com is ano yan, website
ng mga free images. Okay? I will show you first. Yan. So, kunwari, ito yung photo na gusto kong kunin. Okay? So, kapag sinave ko yan, save image as, mga ano po to, mga stock image to. Ibig sabihin, pwedeng gamitin yung mga pictures dyan na libre. Okay? Huwag kayo basta-basta kukuha ng picture sa internet, especially pag mayroong copyright. Okay? Although, hindi naman tayo basta napapansin ng ano, pero best practice is for you to protect yung inyong sarili when it comes sa mga ganito. Okay? Save image as. Ayan. So, nag-ask siya ngayon sa akin. Ayan. Natanong niya muna ako na kung saan ko gustong i-save. So, pwede na ako mamili ngayon ng location ko. I can use folder na to o yung music folder. It's up to me. No? Kunwari sa ano lang, pictures na lang muna. Save. Okay? Ayan. So, yun po ang ginagawa po nito. Much better na i-enable nyo ito so that you can choose kung saan yung folder gustong mag-save. Diba? Simple-simple. So what else? Ano pa yung pwedeng gawin natin dito? I will go back sa aking slide. Sa aking Explorer. I'm going back dito. Ayan. So, yun yung downloads, no? Both yan. Quick access at si this PC na siya. This PC, ito yung pinaka-root folder natin. Ayan, root folder ito. Downloads, then documents. Ano yung documents folder? Documents folder, ito yung default kung saan lagi masasave yung inyong mga office files. Kung gumagamit kayo ng MS Office, MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, at kapag nagsasave tayo, madalas ito yung unang folder na kanyang ino-open. Yan. Unless nakapag-save na kayo ng ibang file sa ibang folder, no? Pero kapag bago yung file, pag bago, so I will test muna, no? I will use Notepad. If I type something dito sa aking Notepad, test, and I will click File Save. Sa case ko, iba na yung nag-open dito. Kasi baka may in-open akong file dati na papunta sa ETC na to because nagpa-program po ako eh. But basically, madalas yan napupunta dito sa documents. You can try. Pero niyo pong subukan yan na kapag nag-open kayo ng MS Word or Notepad, then you type something, save, ito ang kanyang pupuntahan agad, si documents. Sa case ko kasi, nag-navigate ako sa iba't ibang folder kasi I need to access yung ibang folders ko related sa programming ko. Okay? Ayan. But that's the idea po. So, mata ko. So, I will save, no? Don't save. So, ayan, di ba? Simple-simple po. Ayan. Okay pa po ba tayo dyan? Ayan. Nasa Google Meet. Kamusta po tayo dyan? Okay pa po tayo? Chat lang po kayo kung okay pa. Ayan. Ayan, no? Okay pa po. Ayan. Thank you. Thank you sa mga nag-yes. Salamat. So I will go back na sa napunta yung aking wait lang po, no? Okay. So now, yun lang po ang setup na to. Now, under po ng this PC, I want to explain yung this PC. This PC refers to your computer. Sa mga older version ng Windows, that is your My Computer. Kung nakasubok kayo ng mga, I think Windows XP below, yan, My Computer pa yan eh. Ngayon, this PC na siya. Yan. So, almost same ng quick access. You have several folders here. Desktop, documents, downloads, music. For music downloads to, yung mga recordings nyo. If you're using Windows recording, audio recording, automatic yan. Napupunta yan sa music. Yan. Pictures, videos. So, ito yung mga default ng Windows. Again, if some participants here who are using Mac, iba yung inyo, iba po yung setup, no? But actually, yung idea is almost the same. Local disk C, very important. Local disk C serves as the root. Yan, ito po yung root folder natin. Root. When we say root, siya yung pinaka-main. Main folder natin sa system natin. Okay? So, inside ng root folder na yan, diyan po naka-reside ito po mga folders na to. Yan.
Yung iba kasi yung iba takot i-explore yung drive C na yan kasi baka mamaya may masira sila. Totoo yun, no? Pag meron kayong naburang file dyan na medyo hindi okay, chances magkaroon ng problem yung inyong Windows. So, if you double-click itong ating drive C, muna, click ko yan. Ayan, so lalabas ngayon dito yung mga folders. Again, yung folders na to, maaaring hindi kapareha sa inyo. Ayan. Napakita ko lang. Ito yung aking drive D at yung backup. Ito yung 1 terabyte ko ng mga hard drives as storage. Ayan. So, dito ko gustong nagsisave. So, sa case nyo, wala kayong dalawang drive na to. Drive D and drive E. Okay? Now, if you insert flash drive, syempre lalabas yung panibago dyan. Na isa pang drive. Depende sa kukunin niyang letter. Can be drive F or drive G. Yan. Sige. Network. Ito namang network na to. Yan, wala akong network. Yan. Network discovery turn off. Ito naman kapag kayo ay nag-work sa, for example, sa office at nag-share kayo ng mga folders. Yan, sa case namin dito sa office, meron kaming isang parang central folder or central storage kung saan nakasave lahat ng office files and doon namin ina-access yun. Okay. I will close. So I will go back na po dito sa part na to. Yan. So let's proceed muna po sa naming convention. So let's create folder muna po. Again, ito kasing aking laptop, hindi ko to ginagamit pang storage madalas. Nasa ano kasi ako Google Drive. Now, if you want to create folder muna, you have several ways, no? Iba't ibang ways kung paano makakapag-create ng folder. First one is ito, yung icon dito. You can use this one. Or, if you observe itong ating si ribbon, we have here under the new section, ito, new folder. That's two. That's your second option. And last one is by simply hitting right-click. New and hit folder. So yun yung tatlong ways nyo. So it's up to you kung ano yung field nyo gamitin. So I will now try. So I will click this one, new folder. And we have here the new folder icon. Nag-display na siya. And you can now add your folder name. So in my case, I use, for example, 2020. Ayun. And today is June. Day is 22. And I can use this as my DICT ILCDB folder. Yan. Again, naming ng folder nyo is totally up to you. Okay, hindi naman nyo kailangan gayahin itong ganito. Pwede po kasing ito naman ay, I will add one more. Kunwari, saan ako dating nagturo na school? So I will give one example. Sa Valenzuela City Polytechnic College, Valenzuela. Turo ako dyan. So I can type here, for example, let's say, ngayong school year, no, 2020, 2020 underscore 2021. Ayan. Tapos kunwari ano yung hawak. Pwedeng ganyan lang muna. Tapos class. Ayan. Pwedeng ganyan. Yung file name ko. Okay? You can use uppercase or lowercase. Doesn't matter. It's up to you. Kung ano yung preference nyo. Basta make sure to follow po ito. Ganyan. Meron kayong underscore sa mga space. So, once done, once you create your folder, okay, ano yung pwedeng magawa sa folder ninyo? Now, ito pong ribbon na to, itong part na to, meron siyang home, meron siyang home, share, and view tab. Yan. Yan pong tatlo na yan, kahit anong files po ang inyong piliin, actually pare-parehas lang yan Hindi po siya nagbabago. If you select image, laging meron yan. If you select audio, nandyan lagi yan. Okay, so if I will select ito pong folder, yan, ano yung mga pwedeng gawin nyo sa folder na yan? You can pin that folder sa inyong quick access dito. Especially pag yung folder na yan ay subfolder, nasa pinakaloob, for example, ganito. Let's say itong class na to. I will double click. I want to go inside ng folder na yan. Double click. So here, I'm now inside. If you will examine itong ating path, we have here this PC, documents, and yung aking folder.
Then I can create another folder for my class. Kunwari, let's say, kunwari ang nandito is automotive. Automotive, for example, first year, section A. Yan. I forgot yung ating underscore. Ito, yan. 1A. I can create one more folder dito. Let's say, electrical, first year, section A. One more, electrical, one B. Yan. So, ito ngayon tatlong folder na to, si automotive, si electrical, and electrical 1B, 1A, and 1B, are all subfolders na ngayon ito. Subfolders. Okay. Now, if you click ito kunwaring documents natin, kung saan naka-reside itong ating folder, if you click itong ating arrow dito, yan, you can see ito yung ating folder, and here sa ating tree view, under siya ngayon ng folder na yan. Meron po kasi mga cases na hahaba yan. Hahaba yung folder na yan. Mula pwedeng 3 levels, 4 levels, 5 levels. At pag humaba po yung levels na yan, minsan ang hirap puntahan. That's why if you click yung folder na yan, you can add that to your quick access. So if you click pin to quick access, and click kunwari itong quick access na ating shortcut, yan, you should see your folder here for easy access. So, hindi na kayo mahihirapan dito. Kasi, pagpunta nyo pa lang sa quick access, ayun na siya. Yan, di ba? Ito kasi, dalawang folder lang ito. Itong 2020, 2021 class. Isang level lang yan, pangalawang level to. Kaya parang okay pang puntahan. Pero kapag yan ay humahaba na, dumadami na yung folder, mahirap na po siyang hanapin minsan. Okay. So what else? Next. And so after, you can pin, again, you can copy. Again, most of the commands here sa taas, you can access them by simply right-clicking sa folder, and you have here the copy. And basic lang naman yan, no? So you can copy paste. You can cut the folder and move it sa ibang folder ninyo. Yan. How about this one? Copy path. Minsan kailangan niyo yung folder location eh. Okay, yung iba kong nakikita, nagpupunta rito. But it's okay, no problem, no? Pwedeng gawin to. You can click here sa path folder, path or address bar. You can highlight and copy. Yan, para makuha niyo yung address. Or, you can simply click the folder and click lang itong copy path. It's the same. Okay, so if I will show you the result, I will open my notepad. Okay. So if I will copy this one, copy, and you open ko sa notepad, see, ito yung kinopy ko dito. If I will use this one, si copy path, click ko yan, and paste it here, see, ang advantage nito, pati yung name ng folder kinukuha niya. Yan. Almost the same sa part dito. Yan. Sa part na yan, halos identical yung kanilang folder, pero dito, pag copy path, ini-include niya pati yung folder mismo na gusto mong puntahan. Yun ang difference ng dalawa na yun. Okay? So, sasave ko lang po ito file. Sasave ko lang siya kunwari sa labas na lang dito. Documents. Dito. And for example, I will just name it as file.txt. Gusto ko sa kapakita. Close na siya, no? Ayan. So, yun po ang setup niyan. Now, how about paste shortcut? You can perform paste shortcut if you copy the folder. Here, disabled siya. Okay, naka-disable. If I will click muna to and hit copy, naka-enable na po yan, and I can proceed sa desktop. My desktop, muna. Right click and paste.
I will copy ulit. Sorry, mali yung akin naging binaba ko kasi yung window ko. I will copy yung itong electrical 1B. Copy. I will proceed sa desktop, this one, and paste shortcut. So, dito po marami po nagkakamali dito. Yan. Gusto ko lang i-clarify. Minsan po meron tayong ako may mga kaibigan po na at mga ka-work na minsan nagka-copy po ng file sa flash drive. Ang nangyayari, nakakopy po nila ay shortcut. Tapos, pag uwi po nila sa bahay, walang laman. Ayan. So, be mindful po sa part na to na ito pong icon na to is a sign na shortcut yung nakuha ninyo at wala pong laman yan. Especially pag yung file na yan ay tinransfer po ninyo sa flash drive, kunyari from school. Ginamit ko kunyari yung computer laboratory ng school ninyo, you transfer yung file, tapos nakopy nyo shortcut, pag uwi sa bahay, walang laman yun. Yan, so be very careful po sa part na yan. Okay, so I go back sa folder natin. Yan. Yan. So, dito pinapakita ko lang po yung isang example. No? Yan po yung isang way on how to organize yung inyong folder. Ganyan. So, pwede pong ganyan. Okay? Tapos, yan po. Sa office naman namin, ginagawa ganito. For example, yan. May gumagawa po. Actually, hindi lahat ng employees, no? Pero may ilan. For example, 2020 ng June. Tapos yung day to day. And they have here memo. Parang ganyan. So, lahat po ng memo na nangyari po nung day na yon, naka-save po dyan. Yung iba naman, ganito ginagawa rin po. Wala po silang dito. Year lang. 2020, sa loob nito, they will add another folder, June. Yan. Tapos sa loob po niyan, nandito na po yung file. Kunwari, I will just create one file ng text document. Ito na ngayon yung kanilang file na, let's say, memo. Memo to employee. Parang ganyan ako na. Example lang. Or announcement. Parang ganyan. Okay? So, nandyan po siya. Ma'am Steph, excuse. Ma'am Steph? Yes, Sir Biel. Hinto muna ako, ma'am, ng mga 2 minutes. Okay lang po. Kukuha lang po ako ng water. Sige, sir. Bibigyan ko lang po ng reminder sa ating mga participant. Sige po, ma'am. Thank you po. Okay. Habang po nag-break si sir, pwede rin po kayong mag-human break. Remind ko lang po ang lahat. Meron po tayong link na i-share sa inyo para po sa evaluation and quiz. So, wag nyo pong kakalimutan bago po kayo mag-out dito sa ating webinar, make sure makokopya nyo po yung link na ipapakita po namin nila sir later. Okay, so anyway, later ma-determine pa naman po namin kung ma-show po mamaya or i-email na lang po namin sa inyo yung link. Kaya nga po, make sure na yung email address nyo po ay tama. Okay? So kung nakatanggap naman po kayo ng invite, chances are, yun din naman po magiging basis ng pagbibigay po namin ng link sa inyo. So yung mga nakasali po ngayon dito na hindi po talaga naka-formally enroll sa Meet, pakitype na lang po sa chat box yung pong email address po nila. Okay po? Sir Bien? Wala pa si Sir. Okay po. So yun po, no? Pakitype na lang po sa chat box ang inyong email address para po masiguro natin na mapadalhan kayo ng link para po sa quiz and sa evaluation. Kasi pati po yung certificate po nila, isi-share din po kasi namin sa Google Drive. So, bibigyan rin lang po namin kayo
certificates. Okay po. Sir Bien? Wala pa si Sir Bien. Anyway, so meron po ba kayong mga katanungan? Parang meron po nagtatanong kanina. Hello ma'am, I'm back. Yung mga naka-register ng 24-25, ano po ang question nila doon? Mamayang hapon para po ang ang pagsisend po sa inyo ng invite. Nakausap ko po yung course officer in charge. So, yung sa 24-25 po na session na spreadsheet, mamayang hapon pa po isisend yung invite. Okay po. Sir Bien, ready na po sila? Yes ma'am, okay na po. Okay. Yung yung hindi nakasali sa mai-invite, if ever po, try nyo na lang pong abangan ng ating FB Live. Okay po. Sige po, Sir Bien. Continue na po tayo. Okay, thank you ma'am. Ayan, so again, I will continue na kumuha lang po ako ng tubig muna kasi medyo nag-aano yung aking lalamunan po, natutuyo. Okay, so going back sa part natin, ayan, so this is one way, no? You can organize your files sa school using year and kung ano yung type nung mga files na inyong isa-save. Okay? Yan. You can also, for example, sa month ng June, okay, you can also add folder here kung meron pa kayong iba. Kunwari, ito yung mga PDF na memo, for example, and you can also add here, for example, Word document as subfolders. Pwede rin pong ganun ang mangyari, no? Ayan. So, with this, mas madali nyo po mamonitor na, okay, if I need all that 2020 memo or records, lahat sila nandito. Walang problema. Yan. So, what else? Ano pa pwedeng gawin sa folder natin, no? If you have folder, you can move. Pwede nyo ilipat yung folder nyo sa ibang location. For example, from here, sa documents, currently nasa documents ako, I can move my folder papunta kunwaring videos. Pwede yan. Okay? Ano pa? You can copy. Straightforward naman to. You can copy yung file nyo. You can delete. Sa delete, be careful kasi ang delete natin, you have two. One is recycle bin and one is permanently delete. Wala na kayong ma-recover. Okay? Kaya po ako, mas gusto ko nasa loob ng cloud. You can rename ng folder. Yan. Okay? Ano pa yung iba na sa atin dito? Another important po na option dito is yung properties. If you click properties, yan, here, you will see kung ano po yung file na yan, folder. You have file folder. Ano yung kanyang location and yung kanyang current size. Sa ngayon po, 0 bytes kasi wala naman akong file sa loob. Okay? If I will choose other folder, for example, this one. Click properties. Yan. So medyo medyo maliit pa rin na file, no? Yan. Anyway, sharing, kung naka-network tayo, you can share yung inyong folder sa office. Security, yung part na yan, you can maximize the use of security kapag naka-network kasi pwede nyo siyang lagyan ng administrator password na bago ma-open yung inyong folder na yan, kailangan ng user account. Okay? Karamihan dyan yung mga gumagamit ng Active Directory sa mga Windows server. Yan. Okay? We have here version. And customize. Sa customize, another thing na pwede nyo magawa dito is to change yung icon. Ayan. Maganda rin ginagawa ito kasi alam niyo kung ano yung, meron kasi mga taong visual mas preferred nila yung icon nagbabago para mas alam nila kung ano yung laman nun. Kunwari, change icon ko siya. Kunwari, lahat ng mga hawak kong klase sa DICT, ito ang icon nila. Yan. Apply. Okay. Ayun. Yan. Sorry. Napasok ko pala yung memo. Anyway, so kapag ganyan, alam ko na agad na, mga taga DICT. Ito taga sa office to. Ito sa school to, ganon. Madali ninyong malalaman. Okay? Madali ninyong ma-identify. Okay? Now, merong mga software sa internet
na pwede nyo ma-download for free. Tapos, ini-install sa computer yon. Marami kayong iba't ibang icons na pwedeng ipalit. But be very careful lang po sa pagda-download kasi minsan po kasi yung iba doon, security risk. May ganun. Okay? So, yun po yung mga pwedeng gawin dyan. Now, how about itong share tab? By the way, itong part na to, this is straightforward. Open, Windows Explorer, select all, to select all, lahat lang ng file. Para lang kayong nag-Control A. Control A or Control Alpha to select all. Yan, di ba? Napakadali lang. Select none. Yan. If you select one item lang dito and you invert selection, ano po yan? Baliktad naman siya. Okay? Kung ito sinelect mo at nag-invert ka, ito, made-deselect. Yan, deselect to. Itong remaining ang mase-select if you choose invert selection. Yan. So, simple-simple yan na pag-select. Second, here we have share. Yan. So, again, itong share na to, ito yung part na pwede nyo siyang i-share din sa, for example, email. Ayan. If you want to convert itong file into a zip file, by the way, zip file, you can use right-click. Meron kayo rito tatawag na send to. Send to compressed zip. Itong compressed zip na yan, yan ay default ng Windows. Okay? Yan. So, yung iba dumadownload pa ng iba. Kumukuha sila ng mga WinRAR. Yung iba kumukuha pa ng, in my case, meron akong 7-zip. Yan. Iba pa to. Yan. Pero yung typical na zip, may support naman si Windows dyan. Ayan. So, ayan siya. Okay? Yan. You can send yan sa fax machine or sa printer. Share sa specific people or sa domain kapag meron kayong network, kung naka-network yung inyong mga computers nga. Yan. So I will skip itong part na to kasi ito ay part ng network eh. Yan. View. Yan. So ito yung isa pang importante is yung way kung paano nyo i-view yung inyong mga files. You can use large icons, yan, medium icons, details, list, small icons, etc. So marami po yan. Okay? Yan. You can also enable here itong preview pane. Ayan. Kapag meron kayong photo, let's say, desktop, meron akong isang folder ng image dito. Ayan. Ayan, meron siyang lalabas yung photo dito, preview. Ayan. Okay? Ayan. You can also sort yung inyong mga files by date, by name. Okay. Now, saan po nalalaman ito? Itong name, date, type, these are all properties po ng inyong file and folders. Okay, so if I will change my view layout ng details, ayan yan, date, type, size, and tags. And this can be modified po, no? If you right-click po dito, yan, right-click, you can choose kung ano pa yung mga gusto ninyong column na palabasin. Yan, and you also have more options here para mas mabrowse pa yung iba pang option. Marami po yan. Yan. Okay? Yan, napakadami po niyan. No? So, hassle ko muna po siya. Mamaya, malalaman nyo po ang importance ng mga yon sa part po ng searching. Yan. So, you can group them by date, by name. For example, if you group them by date, yan. So, yan po. Today, ito po yung mga files na nakuha ko. Yan. Long time ago, ito po, ginawa po ito noong 2014 pa yung video na yan. So, meron kayong category dito. Yan. So, kayo pong bahala dyan. So, yun po yung group by. Kasi baka mamaya, meron kayong hinahanap na files. Pagkatapos yung files na yon, iba't ibang araw o iba't ibang month kinreate. So, you can group them para madaling makita. Yan. So, you can explore to. Yan. Hindi ko po siya maiisa-isa dahil marami po yan. Yan. Okay. You can also add item checkbox. Yan. Parang ano po to, bulk action. Para pag hinlik, pwedeng burahin lahat. Parang ganon. Yan. You can enable file extension para malaman po natin kung anong extension name yan. But by default, wala yan. Okay. You can display hidden items. Yan. Okay. Ito po kasi kapag meron kayong mga spreadsheet na nakatago sa inyong computer, baka kasi accidentally ma-open ng iba, much better na i-hide. By using this option, you can display po yun. Ibalik. Okay? Ayan, di ba? So, napakasimple naman itong itong first three, home, share, view. Now, we have here options. Ito, importante po ito. Okay? I will go back sa aking documents where I created my class. Ayan.
So if I click here option, sorry, medyo na yun. For example, itong si electrical 1B, kinlik, o 1A, kinlik ko yan. Then I hit options. Ayan. It will display my folder options. Ayan. So I'm targeting, again, I'm targeting electrical 1A. So first tab, general. Ito pong tab ng general, kinokontrol po niya yan. Ito po madalas itong part na to. Ayan. Okay? So kapag, if you open File Explorer, automatic, i-open niya sa inyo itong quick access. Yan. So paano po nangyayari yan? Papakita ko po ulit. Kung naka-close po ito, in-open ko yan, si ating File Explorer, it will open directly si quick access. But if I will change that, for example, another way is to right-click na lang. Pwede kayo mag-right-click dito. Right-click. And dito ka ano po, no? Same lang po ito. Right-click options. Yan. Same din yung lalabas sa atin. I can change this sa this PC. Yan. Okay, apply ko siya. Okay. Now, if I will close again yung aking, again frequent folders po ito. Like quick access. If I will open again yung folder, let's observe, no? Let's check kung ano mangyayari sa kanya. Ayan. Pag open niya, folders po ito. And it displays na po yung mga drive ko. Kasi, it automatically opens my disk PC. Yung aking computer po. Hindi po yung quick access. So, it's up to you kung ano po yung feel po ninyo, no? I will right click, again, option. I will go back kay quick access. Ayan. You can also modify kung paano nyo po kiniklik yung item. Single click lang po ng item. Yan. It will underline icon titles only when I point at item. Pwede po yan. Isang click lang po nag-open yung item yan. Yan. Pero ako po, mas prefer ko yung double click lang. Yan. So you have options also to show recent used files in quick access and show frequent used folder. Now, si Windows as Explorer, every time na ginagamit nyo po yan, every time na napupunta kayo sa iba't ibang folders nyo dito, using this path, nakasave yun. You can clear. Para po itong browser history, if you click clear, hindi na po lalabas yung mga folders na inyo pong ine-explore sa loob ng Windows Explorer. So for security purposes, pwede nyo pong i-clear yan. Much better po yan. Okay? So, nare-clear. Tanggal na yung mga folders na yon, yung history ko sa aking drive na to, then apply. Okay? How about yung view? Ito yung view. You have category for files and folders. Pwede niyo po siyang, ang common po na ginagamit dito is itong show hidden files and folder. Kasi pwede po kayo mag-hide ng folder eh. So paano po yan? Pakita ko muna po. I will go back sa aking documents. And itong si aking class, right-click. I will select here properties. Hidden. If I click hidden, I will click apply. Yan. Confirm attribute change, hide daw. I want to apply pati sa mga subfolders ko. Okay? Okay. Yan. So, refresh ko siya. Yan. Nawala na po yung aking class. Oh. Yan. Now, if I want to show, if I want to display, kasi pwede po mangyari, naka-hidden yung kanyang settings, pero visible sa inyo, right-click, I will go back sa options, and under ng view, I will enable itong show hidden files, folders and drives. Apply. Okay. Ayan no. Notice po yung kanyang kulay, medyo faded, meaning ang kanyang current status ay naka-hidden. Yan. Pati po itong mga drawing na to, kinreate po ng Windows yan sa akin. Yan, drawing na yan. So, nakatago yan nung una. But since I enabled yung show files and folders, visible na sila ngayon. Di ba po? Simple lang po siya, no? Ayan. So, para kung mawala yung fade na yan, yung kulay na yan, right-click, I will go back sa properties niya, and remove yung hidden, apply. Okay. Ayan, so okay na po yung color ng folder. Pag ganyan po ang color ng folder, meaning naka-normal mode na po siya, visible na. And visible na po yung folder na yan. Okay.
So, ganun po yung sa folder, no? Again, ang ating in-explore lang dito is yung folder lang. We try to create your own folder, apply yung naming convention niya, using year, month, day. Yung iba naman po kung nakita, gumagamit po ng ABC technique. ABC technique, gumagawa ng folder from A to Z. May ganun po eh. So, kunwari, napakita ko lang po, no? Pero hindi ko to ginagamit. New folder A. Ganyan. ABC technique kung tawagin nila. New folder B. Hanggang ano po yan, hanggang Z yan. Tapos lahat po ng mga may file name starting sa letter A, na-assign po dito. Lahat po ng mga file name and subfolders na may letter B, nakalagay po dito. Yan. So, you can adapt, kung komportable kayo doon, you can also use yung setup na yan, ABC technique. Pero sa akin, may personal preference, mas gusto ko po itong year. Year, month, day. Okay po? Yan. So, let's now proceed sa files na. So, I will go sa desktop. Nag-create lang po ako dito ng folder na search. Ayan, may mga files lang po ako dito. Kasi gusto kong ipakita sa inyo kung ano pa ang ginagawa nitong part na to, ng Windows na yan. Okay? Wait lang po no. Okay po, going back. Wait lang po naayos ko lang po yung aking view dito. Yan. Now, I'm now inside my folder search. Yan, search folder po, no? Ayan. So, gumawa lang po talaga ako ng isang sample para lang meron tayo makita. These are a bunch of images po. Text file, video file. If you click po itong Apple, ito po yung picture. Notice na karoon po kayo ng additional control dito, picture tools. And meron kayong ano po ito, several options po, no? Ayan. You can slideshow, yung ating, pakita ko sa inyo. Medyo malaki lang po yung photo. Ayan. And you can set yung image as background. Okay? So yan po yung mga option. You can rotate yung image. Let disable siya ngayon. Now, if you select, for example naman, video, meron siyang video tools, pero basic lang na yan. Play and play all lang naman yung nakalagay dyan, no? So, always observe din po itong part na to kasi nagbabago din yan. Depende sa kinukuha nyo. Pag folder, wala siya eh. Yan, no? Wala siyang ganong option eh. Okay? Yan. So, i-open ko na ulit yung aking slide. Yan. So, nakuha po ba yun? Simple-simple po, di ba? Yan. So, much better po na try to analyze on your own kung ano po yung mga pwede po nyong gawin na file name po na format. Okay? Yan. So, I will now proceed sa searching techniques. Yan. So, in Windows po, we have different ways to perform search po. Okay? Marami kayong way para makapag-perform ng pagsa-search dyan. Ang common po na ginagawa nyo for sure is typing po yung file name. You just type the file name to search. Okay? But actually, we have here Boolean. You can use Boolean or symbols. You can use keywords or text, wildcards, and you can also access properties. Okay? Papakita ko muna po sa inyo kung paano po ito ginagawa. So, we will explore po sa folder na to, which is yung search ko. Yan. So, i-hide ko muna yung aking pane na to. Details pane. Ayan, meron tayong mga options dito. Okay, hide ko muna po yan ha. Yan. So, we will focus dito kay search. Yan, nilakayan ko po siya. No? I just roll over dito, After na ano siya, horizontal arrow, left and right, I click and hold drag. Ayan, para dyan. Okay. And I have here files.
Yan, I have here apple, apple pie, apple juice, cat. Picture po ito ng animals. Yan. Kung ano po yung gagawin ko dito, pwede nyo rin pong i-apply yan sa mga MS Word file nyo or MS Office files. Walang problema po, no? Ayan. So, searching techniques. Yung iba po ginagawa, they just type apple. If I want to search for apple, ayan. Press enter key and you see here, I have yung apple. Diba? Straightforward. Wala pong ano dito. Wala po sa kanyang kakaiba. Okay? Now, ano po yung ibang pwedeng gawin? What if you want to search for keyword na apple pero hindi siya apple pie? Kunwari ito. You're searching for apple keyword, apple, pero ang hinahanap po ninyo ay apple pero hindi pie. Okay, so medyo matrabaho pag ganun po eh. Now, what you can do is, gagamit po tayo ng operator using the not. Not, o yung iba, ginagamit po yung minus. Okay lang po yan. Not pie. Okay, enter ko lang siya. Yan. So, notice na wala po yung pie. Nawala yung option natin dito na apple pie. Kasi, ni-remove po yung pie using itong operator na minus. Or, you can use here, not. I want to look for apple, pero hindi yung may pie. Yan. So, same. Diba? Napaka-simpleng, ano po niyan, simpleng way ng pag-query. I want to look for apple na hindi pie at hindi rin juice. Not juice. Enter. Okay, so, nawala. Na-subtract din yung ating query. So, by using booleans and wildcards, you can parang, how do you call this? Parang pinapaigsi ninyo or pinapaliit ninyo yung mga hinahanap nyo po na files doon sa folder ninyo. Okay? I'm just navigating lang po itong part ng ng search folder. But of course, you can do this, you can use this kahit sa ang folder yan. Kung gumagamit man kayo ng MS Office, pwede kayo mag-search din ng ganun. Now, if you notice here, I have here Apple description and information. Itong information ko ay lumabas dito pero hindi naman siya Apple. So if I will open po ito, open. Wait natin, no? Nag-load pa siya. Yan, waiting lang. Waiting lang tayo. Yan. Madali lang po mga yan. Sandali lang po yan. So while waiting, okay, naka-open na po ba siya? Ayan. The reason po kung bakit siya na-search because of this Apple word. Okay? Meron po kasing Apple dito na word eh. Si Windows po kasi, kaya po niya kasing hanapin pati po yung content. Content po ng text file, content din po ng mga MS Office file nyo. So, yun po kagandahan sa kanya. Kaya wag po kayo magwa-wonder kapag nag-search kayo, oh, hindi ko naman sinesearch yung ganong word, ba't lumalabas tong file na to? Kasi baka mamaya yung file na yon sa loob niya may ganong keyword. Okay po? Ayan. So, close na po siya, no? Okay. So, going back sa ating slide. Ayan. Wait lang ha. Ayan. So, you can use not and or. Ito po yung ginagamit nyo madalas. Exact phrase. Kapag kayo po ay may hinahanap na file. Tatype niyo yung file name, tapos lalabas na siya. Ayan. Okay? You can also use ito pong mga greater than and less than symbol. Maganda po ito kapag sa mga size naman ang hinahanap po ninyo. Okay? So maganda po tayo sa pang-sample dito. Ayan. Aside from using not and or, search po tayo ng or. I'm searching sa Apple or pie. Ayan. Ayan po, lumabas na po yung mga may pie. Nag-search po siya ng Apple. So any file po na may Apple kukunin niya or yung may word na pie. Yan. Ito po kasi pie, wala po itong Apple na keyword eh. So kung wala po yan, kung Apple lang talaga yan, yan lang po ang lalabas sa inyo. Okay? So,
Ano pa yung ibang search techniques dito? Yan. Let's say I want to search, for example, John Doe. John Doe. Enter. Tama po, di ba? Exact keyword, John Doe. Nakuha po niya. Pero ba't po lumabas itong apple pie? Okay? If you will explore yung properties po ng inyong file, for example, yung pong part na to, right-click, and I will hit Properties. Yan. And I will go doon sa Details. You will see here na si John Doe ay author nung picture na yon. Ayan. So, sinesearch din ng ng Windows Explorer po, pati po yung mga keywords po na nandito sa loob niyan. Okay? Yan. So, kunwari, ano pa? Nakapag-search tayo ng exact word. Yan. I'm looking for John Doe. Pero, ang gusto kong hanapin dito is yung author. Okay? Author po mismo. So, kung kayo po ay familiar dito, paliwanag ko muna po, no? If you're familiar po sa mga details na to, title, subject, rating, tags, yan, yung mga yan. Kung kayo po ay familiar dyan, you can actually type dito, author, colon, yan, author, John Doe. Enter. Yan. Sa search lang po niya ngayon dito, yung picture na merong author na John Doe. Okay, so yun po ginagawa ng mga search natin dito. If you're using yung properties po ng image, again, pwede po kayong mamili dito. But of course, it takes time bago nyo po ito makabisado. Yan, details, lahat yan, marami po yan. Yan. How about star? Kunwari, hinahanap po yung mga photos ko or images ko na merong rating na 5 star. So, you can type here rating. Yan. Kunwari, 5 star. Okay, babasa ko po mamaya ito, no? Ano pa ba? Tags. Tags. Wait. I will check po kung anong image ko may tags dito. Desktop, search. Para kung ma-view natin lahat yung mga files na yan. Okay. Ito po, tags. Ayun. Meron akong tags dito na cute. Okay, so right-click lang ako dito to open yung tags na yan. So, meron po akong cute tags dito. So, if I will search po kunwari yung tags na yan, tag, cute, dapat po lalabas yun. Ayan. Ang file name po niya, Doggo, Dog2 and Dog4, pero nag-appear pa rin po sa atin yung picture nila because of these tags. Actually, kung wala naman po itong tags, wala yan, at cute lang, lalabas pa rin naman po sila eh. But yun kasi, ito kasi is more specific. Kapag meron kayong file name na cute, ang file name niya, lalabas din siya. Yan. Unlike po nito kasi, kapag may ganitong keyword na tags, talagang lahat lang po ng images nyo na may tags na cute ang lalabas. Pero kapag meron kayong file name na cute dito, yan. Yun po ang problem dyan. Okay? So, all you have to do is explore lang po ito. Yan. If I will open properties again, details, yan po yung mga options na pwede po ninyong i-search kung may mga laman po yan. Okay? Yan. So, what else? Ano pa yung mga pwede ninyong i-search dito? I will go back sa detail view para ma-view natin siya. Details. Yan. I will remove itong tags na cute. Enter. Just search. Yan. So, ano pa yung meron dito? I will right-click dito sa kanya and I will check yung more. I want to see kung may mga may title dito.
I will look for title. So letter T, URS, title. Ayan. Ayun. Sweet juice. Saka ito may number pala. Oh. Yan, may title siya na number 1166. So if I will search for title 1166, ayun, nakita ko siya. Okay? Pwede rin niyo pong hanapin dito is yung sweet. Yan, apple juice. Siya po yung may sweet juice. Okay? Yan. You can also use date. Pwede kayo mag-type ng date dito, colon. Yan. Then you can type po yung date sa part po na yan. Okay? So, my advice is explore yung mga nasa properties po natin. Eh, marami po kasing ano yan eh. Marami po kasi kayong pwedeng i-explore dyan sa part na yan. Yan. Okay? I will now zoom out first and check yung ating slide. Ayan. Okay. You can also, by the way, ito po yung ating ginawa. Ito po yun. Yung nag-example po tayo dito kunwari ng author, tapos John Doe. Yan. Example po nun ng kind and type. Okay? You can also use ito pong ating less than and greater than symbol if you want, for example, to measure or to sort yung mga files na iba-iba yung size. For example, I want to check lang, gusto ko lang kunin kunwari, I want to search based sa size, lahat lang ng more than 100 KB. Yan. So I have 9 KB, 47, so dapat ito, hindi lalabas itong mga to. Kasi ito ay below 100 eh. So enter. Tama. Yan po siya. Oh. So lahat po ng mga files natin na below 100 KB, nawala po yun. If I want to select, for example, lahat ng mga files ko less than 100 KB, ganyan. Gamit na gamit ko po ito sa ibang field nga lang po, hindi sa education, sa web development, kasi I can sort lahat po ng mga pictures na more than sa itong size ng image, yung size nila. Kasi po, pag masyadong mabigat yung image size na ina-upload sa web, nakakabagal po siya. Okay? Pero you can also use this to search, for example, yung mga files ng inyong pong students, like PowerPoint, na less than 100 KB, o yung mga file na MS Word or MS Excel na less than 50 KB, para mabilis nyo pong mahanap. Okay? Ayan. Yan. So, I'm not sure kung may gumagamit po sa inyo yan, pero yan po ay mga simple ways lang po, no? Kung paano makakapag-search. Okay. So what else? You can use asterisk. When we say asterisk, meaning all. You're searching all records po, no? So, papakita ko po yan. And if I want to search asterisk all.jpg, meaning I want to browse lahat lang po ng mga JPEG images. Press enter and lahat sila. Or I can locate asterisk dot lahat lang ng mga GIF. Yan. Okay po. Okay. So simple po, no? Very simple. Now, you can also combine po, no? I want to search, I will try lang po, no? I will search all GIF or all JPG or all JPG images, not author, not Apple. Ayan. So, I search lahat lang po ng picture ng mga JPEG, pero hindi po Apple ang keyword. Ayan. So, yan po yung isa pang way. Okay? So, ano pa yung mga pwedeng magamit? If you have series of numbers po dito, if I will use, for example, I will search for cat. Cat, ayan, ang dami, oh. Cat 115, 115, 211.
If I want to search lahat lang po ng cat na merong 1 sa unahan, I will just type 1. Yan po. Okay? So if I press enter po ito, lahat po ng mga may cat sa unahan na 1, kukunin niya. Now, sir, ayoko po ng mga may number 2 dito. Gusto ko lahat lang po ng 1. So, you can type 1 here again and question mark para meaning ng question mark kahit anong number na rito kukunin niya. Okay? .jpg. Yan. So, lahat ng 1 kinuha niya, lahat ng may 1, 1, 1, 1, hindi niya kinuha yung may number 2. Yun. So, yung po ang ginagawa nito, wildcard po itong mga ito. Yan. So, pag ito po, nag-question mark ako dito, kukunin niya lahat ng yan, kahit po 2. Ayan, mayroon 2 rito. Kapag ginawa ko pong 2 yan, kukunin niya lahat lang ng may 2 and any number na susunod sa kanya. Yan. Okay, so very straightforward lang po yan, no? Yan. So what else? Ano pa yung mga search keys natin? Yan. So ito po yung ginawa nyo ngayon. Ginawa natin. You search using content keyword kanina or image using question mark. Yan. Ito po. File name. Okay. So meron ba muna pong question tungkol po dito sa ating ways ng pag-search? Now, gusto ko pong i-clarify ito, no? Although hindi po tayo technical kasi tayo po ay gumagamit lang minsan ng computer for office productivity. Pero another advice ko po sa inyo, sa searching, no? Much better to set the indexing. So ito po yung part na yon. Ano po purpose ng indexing? Indexing, ini-include nyo lang po yung mga folder na kailangan nyo pong i-search for fast searching lang. Kasi ang ginagawa po kasi ng Windows, kahit po yung mga folders na hindi naman ninyo kailangan i-search, pag meron kayong keyword na hinanap, hahanapin pa rin po yun ni Windows sa folder na hindi kasali. Yan, example po. Kung nag-type po ako dito ng, let's say, drive C. If I will type here dito, nag-search po kunwari ako dyan, lahat po yan ng folder na yan, dadaanan po ng Windows yan para po makapag-search kayo. Excuse me. Ang problem po dyan, hindi naman po lahat ng folder na yan, kailangan po ninyong hanapan po ng content. Okay? Hindi po lahat yan. So, if you type here index, I will search index. Nag-search po ako sa Windows ng indexing. And we have here indexing options. Okay? Yang part po na yan. So, we have here po itong exclude nakalagay. Meaning, ito pong folder na to, hindi po niya babasahin sa searching. You can modify. Modify. This one is a little bit technical, no? Medyo ano po ito. Yan. So, kung gusto niyo maghanap yung inyong files, pwede po kayong mag-click dito, i-add siya. Yan. Sa mga i-include po ninyo na fold na drive para i-search po niya. Automatic po yan. Now, once na mag-type kayo ng search doon sa search keyword, automatic pong babasahin po niya pati ang mga drives na yan. Ito po ay aking external drive eh. Hindi po siya kasama sa drive C ko. Yan. Yun nga lang, hahaba yung way ng pag-search. Okay? Also, kasi po siya, if you click here yung advanced tab, advanced button, you can also select file types. Ito, gamit na gamit ko po ito eh. Kung, by default po kasi napakadami pong extension ang hinahanap po ni Windows. Kung mas madalas po kayo naghahanap ng mga, let's say, Photoshop files, or mga Excel files, or Word file, yung iba po dito, pwede nyo tanggalin. Kunwari, hindi naman ako masyado naghahanap ng mga ganito, itong format, you can remove to. Yung iba po dyan. Okay? 3ds po, pang 3D yan eh. 3GA, mga audio po yan, audio files. But of course, kailangan nyo muna pong maintindihan kung ano po yung mga extension names na to. Kasi hindi po lahat yan
Hindi po lahat dito, familiar po tayo. Okay? Adobe Bridge, yan. Pwede ko po tanggalin yung mga yan. Para yung pong inyo pong machine, yung inyo pong computer, mas mabilis po yung searching. Now, ako po gumagamit po ako ng Photoshop. I use Photoshop for my projects po eh. Pwede po akong mag-add dito ng isa pang extension na hahanapin din po niya. .psd. Yan. Ito po kasi yung isa po eh na files na ginagamit ko po, Photoshop file. Click add. Ayun. Nandun na po siya ngayon. I'm also a web developer. So PHP. Gumagamit po ako ng PHP. Ayan. So ayun na po siya. So kasama po siya sa mga i-search ko po. Yan, para ano, or I can remove po itong iba pag hindi ko po kailangan. Yan. Po. Nakiloso lang po siya. Little bit technical po yung part na yan. My advice is try to check sa internet po yung mga iba't ibang ano po niya, extension names kasi marami po yan. Right? Ayan. So let's move. Yeah. Command window. Earlier, what we did is we created yung inyong folder and pwede kayo mag-save of course ng file dun sa folder na yon. Gamit po yung mga MS Office files ninyo or mga image file, pwede po yon. But it's also an advantage kapag alam niyo pong bumasa po ng command window. Okay? Paano po yan? Pakita ko muna po. Baba ko muna po yan. Ito. To open your command window, para kung ma-browse natin ng sabay, here sa ating Windows, I will type CMD. CMD, press enter. Yan, lalabas po ito. Yung black na screen na yan. So if we will compare po ito side by side for you to understand po, ito po si command window, you can browse folder din po dito. Yan. Hindi naman nyo ito kailangan gamitin lagi, pero much better po na maintindihan nyo pong basahin para alam nyo po kung paano siya i-compare between sa command line and sa folder po mismo. Yan. So, I'm here in directory C, users, and bien. Yan po yung kanyang directory. Kung pupuntahan ko po sa Windows yan, I will open po itong search. Ayan. We will compare po to side by side po para maunawaan po ninyo. Yan. So, this is drive C. Ito po yun. I will double click. Yan. And I have here users. So, if I scroll down, ayun po yung users sa baba. Double click. And I have here yung BNB as my username ko po ito eh. User account. Double click. Ayan. So, if we will compare na po side by side ngayon, yung ating command line and yung ating Windows graphical user interface, almost the same na po sila. Drive C, users, bien. Same dito. Drive C, users, and bien. Okay. Now, if I want to open my desktop sa graphical user interface, ang ginagawa lang po natin is you double click yung desktop. Just double click and ayun na po yung desktop niya. Okay. Sa ating command po, iba ang setup niya. Okay. Iba yung way. Before you can open po yung desktop dito, much better po to search nyo muna kung ano-ano po yung laman na folder nung BNB na yan. So to search po yung mga folder, all you have to do is type dir. Dir is directory. It will display all directories po sa loob ng inyong account. Okay? Press enter. Yan po siya. And I have here yung desktop. Okay? You can also type here dir/w for wide para po mag-iba yung structure po niya ganyan. Ayun po yung ating desktop. Desktop, ayun. So pag meron po siyang ganito na bracket, meaning yan po ay folder. So sa GUI, sa Windows Explorer nyo, to open po yan, you just double click, nasa loob na kayo ng desktop. Dito po sa inyong Windows, sa inyong pong command line, to open, you need to type cd. cd is change directory.
Change directory meaning papasukin niyo po yung folder. Type desktop. Press enter key. Ayun na po siya. So you have now the same address. Okay? If you want to move out, if you want to go outside po ng folder ng desktop, click lang po itong BNB. Nasa labas na po ako. Umatras po ako. Sa command line, you need to type cd change directory ... means you will move one folder backwards po. Yan. Yan po siya, no? So, ito po yung mga in-explore po nating commands. Pakita ko po Ito po yun. dir, ito po yung to display lahat ng folder. Change directory cd. Okay? Then you need to specify po kung ano yung pupuntahan yung folder. cd ... yung you will move sa previous folder. If you use slash naman po, slash, pupunta po kayo sa pinaka-root or base drive po natin. So ito po siya. Ngayon po, nasa ano ako bn folder. If I will type cd /, you will move doon na po sa root folder. So kahit gaano po kahaba yan, kapag ginamit nyo po yung /, automatic po kayong babagsak doon sa drive C. Yan. Okay, so ganun po ang sistema po ng Windows po. Okay, so again, if I want to go forward, papakita ko po ulit, type ko muna dir because I need to check yung mga folders. Users, cd, change directory, go inside users. Ayan. Enter. Okay. Next is dir again to check yung mga folders. And I have here bnb, cd, bnb, enter. Okay. dir again to check yung mga folders ko. And I have here desktop, cd, desktop. Yeah. So I will go inside desktop. So dir, inside my desktop, meron po tayong folder na search. Yan po yung search ko. So I can go inside search by typing cd and yung folder search. Yan. So nasa loob na po ako ng search. Pag kinompare ko po yan sa aking Windows, ang setup lang po niyan is I will go first dito kay bnb, desktop, and I will double click yung search. Ayan. So nasa loob na po ako ng search na yon. Okay? So ganun po ka-simple yung pag-browse natin, no? Both Windows, graphical user interface, and yung pagbabrowse po dito sa command line. Okay? Much better po na napapractice nyo rin po yan ng parehas para po alam yung basahin. Now, if you want to create folder again sa loob ng search, you click new folder. New folder, click ko lang po yan. Okay? Tapos type ko po test folder. Now, here in command line, you can create folder by typing mkdir, make directory, and I will type test2. So, this will create test2 folder inside ng aking search folder. Parang ganito rin po siya. Same lang po yan. No need to memorize po. No need to memorize. Pinapakita ko lang po sa inyo. If you have time, you can still watch yung replay po nito para po ma-practice nyo. Test2, enter. See? Nagkaroon po tayo ng test2 folder bigla dito. Yan. Using the mkdir test2. Okay? If I want to remove the folder or to delete the folder, sa atin po dito, sa search, I will click right-click and just select delete. Yan. So, very straightforward yan. While in command line, rm, dir, or remove directory, then type natin yung test o yung name ng folder, test2.
remove directory. Press enter. Yan. Nawala po yung folder. Okay? So, you have two ways po. No? You can use the graphical user interface or you can use po itong command line to alter po yung inyong folder sa loob po nung sa loob ng inyong Explorer po. Okay? So, what else? You can copy. You can copy and move. Yan. Yung pong copy lang kasi medyo mahaba po yung setup nito. For example, I will show you. Sa loob po ng search, ay gagawa lang po ako sa pang folder. Folder, kunwari, animals. Okay? If I want to transfer, nasa loob po ako ng search if I will type dir, papakita po niya yung mga files po nung aking folder na search. And so I have your Apple description, cat, let's say si dog1. Si dog1 gusto kong ilipat sa loob nung animals ko na folder. Ito po yun. Directory po siya, dir directory. Yan. So I can type here, you can use copy or move. Copy yung dog1.jpg. Okay? Para po mai-copy ko yan sa loob ng aking animals folder, I need to specify po itong buong directory to. So I can copy yan, kunwari. Yan. Search and inside animals folder. Yan. So, ang command ko dito, I want to copy dog1, which is eto, and I want to paste that sa animals folder. But you need to specify yung complete path na to. Yan. So if I press enter, one file copied. If I will go inside animals, cd animals, and dir to check yung laman, I have here dog1.jpg. Yan. Diba? Of course, this is optional. Pwede nyo po itong gawin. Pwede pong hindi. Kasi meron naman po tayong GUI. Pero much better po na maintindihan nyo po yung flow din dito. At least, meron kayong idea na ganun pala mag-search sa command line. Okay? Ayan. I will now close itong part na to. Ayan. Ayan. Meron muna pong question. Question muna po sa naging discussion before we continue. Ayan. Question. Serbian, parang wala po. Wala pa naman po. Okay. Wala po. Ay sir, merong how to change directory daw po. Para po sa command line po ba? To D. Okay, good question. Yan. Going back. Ngayon po kasi I have, good question po. Thank you po sa question na yan. I have here a drive C, drive D, drive E. Yan. If I want to go from drive C papuntang drive D, lilipat po ako ng drive using command line. All you have to do is specify lang po dito yung drive. For example, D and colon, enter. And nagbago na po ito. Yung drive nyo. If I will type dir here, yan, marami po akong dyan, file. Okay? You can also type CLS. CLS is to clear everything sa screen. Yan. Ayan po siya. If I want to move from D to E, type E, enter. Yan. Then dir, same then. CLS to clear. Drive C, para makamove ako sa drive C ko. Ganun. Yan. So automatic, nagpupunta siya sa C users and yung folder ko na BNB. Yan. Kasi ito yung aking account sa laptop ko. Kasi pwede po kasi iba-iba yung account sa Windows nyo. You have account na, for example, meron kayo sa guest, meron kayo sa admin. Yan. Okay. Exit is, alam ko, exit lang po. Yan. Misa po kasi nako-confuse ako sa command ng Linux kasi I'm also using Linux for Kali. Yan. So, exit lang po. Exit to end yung paggamit ng command line. Okay. So question,
One more topic to go is yung paggamit na po ng cloud storage. Siguro muna po, I will give you 5-minute break po. Yung gusto mo na pong mag-CR, yung gusto mo na po diyang mag-stretch na kaunti, baka nakaupo ng mahaba. Sige, I will give you 5 minutes muna po. Sige po. Yan. Sir Bien? Yes, ma'am? Oo. Ready na po ba yung ating quiz if ever? Siguro ma'am, yung quiz po baka po by, ano po ba ngayon? Wednesday? At Monday po Opo. ngayon, no? Baka po Opo. siguro by Wednesday po siguro. Sige po. So, i-inform na lang po natin sila na through... Paano kaya yun, sir, yung mga nanood sa FB Live? Yung po mga nanood sa FB Live, dapat po sila mag-stay tuned dyan po sa ILCDB. Mag-like and follow po sila kasi kayo po ang magpo-post ma'am nung link po nung quiz para po mabasa po nila. Pwede rin po namin i-share ma'am sa Hobby Web page, Hobby Web Technologies po na page para malaman din po nila. Okay. Sige, sir. Bali, sir, yung mga umattend through Google Meet, i-senda lang po namin through email yung link. Tapos yung mga nag-attend lang po sa FB Live, sila na lang po yung mag-a-announce na lang po kami sa FB page namin regarding po dun sa quiz po natin. Yes, ma'am, po. Bali, for clarification of everyone po, hindi daw po ngayon ang quiz natin. So, isi-send po na lang namin sa inyo yung link, yung mga nasa Google Meets po. Kaya crucial po na talagang maibigay nyo po sa amin ang inyong email address para po ma-send namin yung sa quiz. Tapos po, reminder lang po, kailangan pong maipasa po natin ang quiz. So dapat po mapanood natin lahat ng session ni Sir ngayon, yung mga tinuturo niya, para po masagutan natin ito. May passing grade po kasi ito, kung 10 ang question, 7 po ang passing. Para po magkaroon po tayo ng Certificate of Participation. So ganun din po sa FB Live. So siguro po naririnig nila tayo. Stay tuned po sa ating FB page. Abangan po natin ang link para po sa quiz, para po sa webinar na Manage Your Files Effectively. Para po maka-avail din po sila nung certificate po na yon. Sir Bien, if ever po, hindi pa namin mapasa, can we have... Yes po. Ano po yon? Kung hindi po maipapasa, ano po Yes, ma'am. Can Yes we po. have some retake po? Sir Bien, di ba parang isang take lang po ang quiz nyo? Hello, Sir Bien? Hello, ma'am. Oo, Sir Bien, may nagtatanong kasi kung ilang take daw yung inyong quiz. Pwede ba raw mag-retake? Kung sa akin lang, ma'am, okay lang po mag-retake. Hindi ko lang po alam, ma'am, sa policy po ninyo, sa inyo po. Sa amin po kasi, ma'am, sa hobby, they can retake po hanggang makapasa po sila. Actually po kasi sana po, ang policy po kasi namin is 1 take lang po. So anyway po, sa Wednesday pa naman po yata isi-send yung link sa inyo. Baka mauna pa pong ma-send yung link ng video. So, pwede nyo po kayong mag-review doon sa video ni Sir para po masagutan natin ang ating quiz. Pasensya na po kasi 1 take lang po talaga. Okay, thank you po. You're welcome po. Yung pong quiz po natin, kasi kung isi-send po namin yung link sa Wednesday,
nandun na rin po yung instruction kung hanggang kailan lang po i-open yung link ng quiz. So dapat abangan nyo rin po yun. Kasi yung sa ibang webinar, parang 2 hours lang po ang length ng quiz. Merong iba, whole day. So tignan nyo na lang po pag nag-send po kami ng link kung gaano po katagal magiging open po ang ating quiz. Yes po, isi-send po namin ang link ng quiz. Basta yun lang po ang reminder ko sa inyo, paki-type lang po ang email address nyo dito po sa ating chat box para po maisama kayo sa mapapadalhan po ng link. Thank you po sa mga nag-send. Sir Bien? Yes, ma'am. Okay na po? Ready na po. Ready na po kayo? Yes, ma'am. Okay na po. Sige po. Okay, so kung wala na pong question, I will now proceed sa ating last part na po ng ating discussion, which is yung ating cloud storage. Okay? Okay, so cloud storage. What is cloud storage muna? Cloud storage is a service model in which data is transmitted and stored on remote storage systems where it is maintained, managed, backed up, and made available to users over a network, typically within the internet po yan. Okay? Marami po tayong ginagamit po na cloud storage. Marami po nang kilala na hindi sila comfortable gumagamit ng ganito kasi they feel na parang hindi naman nasa-save yung kanilang files. Unlike daw kasi nang gumagamit ng thumb drive, physically kasi hawak nila yung file eh. Yun. But for me, personally, I would suggest na gamitin nyo yung itong mga cloud storage natin kasi mas safer ito. Once na ma-upload nyo yung file, mababa ang chance nito na ito ay makurap o masira kung nasa cloud siya. Unlike ng nasa thumb drive, kapag yung thumb drive nyo kasi nasira siya, mahirap siyang i-recover. Second, ang mga nasa cloud storage po kasi, ano yan, anywhere, anytime, as long na meron kayong internet. Ngayon naman kasi ang internet halos available kahit saan. So if you have internet connection, you can simply access yung mga Google Cloud Storage. Now, ito yung commonly used or ito yung mga popular ngayon na cloud storage. We have Google Drive under Gmail or G Suite. Kung meron kayong Gmail account, automatic you have this Google Drive na cloud storage. Dropbox is another cloud storage na service. You can also use Dropbox. OneDrive is under Microsoft. Okay? Now, hindi po lahat ng storage natin sa cloud pare-pareho ng size. It depends, no? It varies from iba-iba kasi yung mga nagbibigay po ng service na yan eh. Kay Google, by default, if you're using a free Gmail, you only have like 15 gig na size po sa inyong Google Drive. Kay Dropbox, I'm not sure kung 5 or 10. Kasi actually, I'm using Google Drive. Now, if your question is security, yes, it is secured. Kasi, unless na lang iwan nyo yung account nyo naka-open, ibang case na po yun. Yeah, that is user error na po yun. Kung kayo po yung gumagamit ng Google or ng any cloud storage and you want to open that sa mga public places, for example, let's say computer shops or basta anything public, much better na gumagamit kayo ng incognito or any private browsing. Huwag po kayong gagamit ng basic na Chrome or basic na Edge. Use private browsing po para wala po siyang iniiwan na footprint. Okay? Kasi kapag hindi nyo po na-log out yan at na-close nyo yung browser, chances pwede po yang ma-access ng iba. Okay po? Yan. So yan po ang magiging problem with Google. Cloud storage po. So ingatan nyo po yung account ninyo. Yan. Ako po, gumagamit lang po ako ng ganyan sa laptop ko, personal laptop ko, of course, personal desktop ko sa office.
Yan. Pero sa mga ibang area, yan, I make sure na naka-secure muna ako bago ako uma-access dyan. Okay. So if you want to, for example, use Dropbox, yan. Pwede pa kayong mag-search ng Dropbox dito. Dropbox. Okay, papakita ko lang po yung Dropbox na yan. So the website is dropbox.com. You can click itong Get Dropbox Basic. Ito po yung pang startup yan. Yan. Pero ako po kasi, mas prefer ko kasi yung sa Google para one-stop shop lang. Kasi I'm using Google Docs, yung G Suite apps. So, doon ko sinesave sa aking Google Drive. Okay? But I'm showing you yung iba't ibang options nyo pa. Okay? And you also have yung OneDrive ng Microsoft. Ayan, Microsoft OneDrive. Ayan. So, ito rin ata ay 5 gig. 5 gig of free. Yun naman ang advantage, ang edge ng Google Drive over sa iba. Kasi ito ay naka 15 gig storage. Ayan, naka 15 gig siya. And I'm using 178. Actually, I created this bagong account po ito. Ayan. Now, how to access? If you have Gmail account po, if you have Gmail account na nakapag-sign up na po kayo sa free, meron po kayo dito sa taas na Google Apps icon. Yan. Sa mga newbie po sa Google Drive, try niyo po ito later kapag meron kayong time. Click niyo lang po ito and you should see here yung Google Drive. Ayan. Ito po yung mga Google Apps natin or G Suite apps. Yan. So, Google Drive. Pag click niyo po yan, mag-open po yung Google Drive natin. Ito po yun. Okay. So, ito ngayon po yung ating basic or environment po ng Google Drive. Now, if you notice po, parang halos similar siya sa Windows Explorer din if we will compare, no? Yan, meron tayong quick access dito at yung mga name ng folder and file sa baba dito. If I will show you again yung ating Windows Explorer. Yan. Quick access, frequent folders, ayan siya, and recent files. Almost the same, no? Pati yung navigation sa navigation pane. Okay? Now, how to create folder muna po kay Google Drive. That's one. Kasi for sure, dyan kayo mag-save ng mga files nyo na kapag marunong na kayo. You have here yung new icon. Just click new and hit folder. Yan. So you can type here yung folder nyo. For example, 2020-06-22. Let's say memo or reports. Kunwari, so school reports. Yan, parang ganyan. Then hit create. Okay? So after clicking create, ayan na po siya. You have now your first folder created sa Google Drive. Okay, di ba? Very simple, very straightforward. Yan. So, Sir again, Bien, yes, ma'am? how secure daw po ang ating mga files sa cloud? Yes, ma'am. Kung pag-uusapan po is security, secured po ang Google kasi po ano po ito kumbaga meron din po sila mga iba't ibang security measures na ini-implement sa kanilang platform. Sabi ko nga po kanina, ma'am, kung magkakaroon man ng breach dito, yun na lang po ay user error na baka naiwan niya yung kanyang account na naka-open, naka-login sa ibang computer, tapos may ibang umaccess. Wag naman sana, baka nag-erase ng record niya, nag-erase ng mga ibang files niya, ayun. That's why, very important po na you use secured o yung password po, strong password, that's one. And always observe kung kayo po ay nagla-log out lagi, especially sa mga public computers po. Yan, wag po kayong basta-basta nag-iiwan lang ng mga browser ninyo sa mga public, kahit po eskwelahan. Diba? For example, you have computer laboratory and gumagamit ang mga teachers doon para gumawa ng grades ng students. Wag nyo pong iiwan yung account nyo naka-open. Always log out. Or much better, use private browsing. Ito po. In my case, I'm using incognito. Yan. I'm using my laptop. Personal laptop, but still, nasa ano po ako? Incognito mode or private browsing. Just to make sure na hindi magkakaproblema yung aking account po. Yan. Pero kung security po, very secured po ang Google. Yan. Saka malawak po kasi ang security Malawak po ang kino-cover po niyan.
Yan. So, okay. So, going back po dito, once you created your folder, what you can do sa Google Drive, of course, right-click dito sa folder. If you right-click, pwede naman kayong mag-rename. Ayan. So, meron ako kasi mali dito, underscore. Okay. If you rename, you can also change color. Ayan. So, kunyari, lahat ng hawak nyong school reports, kulay pula yan. O, diba? I can add one more folder. Kunwari, ito na yung aking class. 2020 underscore, 2021. Yan. Tapos ito kunwari yung mga hawak kong class. Yan. Create. And I can change again yung folder color nito. Lahat ng class ko is color green. Yan. O, diba po? So, dito, wala po siyang icon. Unlike po nung Windows kanina, you can change icon. Dito po sa ating G Drive or Google Drive, what you can do is change color. So, maganda po yan kasi mas madali nyo malalaman na, okay, this is my folder for my class for this school year. If I have another folder, kunwari, yung last school year, 2019, 2020, pwede pong ganyan. Yung class. Ayan. So, you can sort po. Ayan. Same din po ito ng Windows ninyo. You can sort yung file by simply clicking lang po itong header. So, if you go back to sa ating Windows kanina, Windows Explorer, and I will go back to sa aking folder ng class. Ito. Okay. You can sort po ito by simply clicking lang po itong header na yan. By date modified or by type. Almost the same. Yan. Kaya, hindi po kayo dyan malilito or magkakaroon ng parang kakaiba siya. Yan. Okay, so, once you create your folder, once done, if you want to go inside of that folder, all you have to do is, I will change the color muna po. Change color kunwari. My class last year is yellow. Yan. I can double click yung folder para makapasok po ako sa kanya. And ito ngayon yung aking path or address. Inside my drive, which is my root folder, nasa loob po ako ngayon ng class. Okay? Pag nasa loob na po ako ng class, you can now start uploading files. New, you can upload yung buong folder or individual using file upload. File upload, isang file lang muna kunwari. Let's test. Yan. Let's say, I want to upload kunwari itong picture ng Apple. I will click Apple and click open. And you will see here sa lower right, uploading. One upload complete. And if I will go back sa taas dito, you should see here your Apple with thumbnail image. Pag ganyan po ang nangyari, successful na po kayong nakapag-upload ng file. Yan. Siyempre, kailangan yung hanapin muna yun. Yung nasa kanina. Lower right po kanina. Ayan. One upload complete. Kasi meron po kasi mga cases po na kunwari, ang laki ng file, ina-upload ninyo. Bigla nyo pong in-off yung PC. Siyempre, may hihinto rin po yun. Yan. You can also upload isang buong folder. Kung maraming laman yung folder na yun, folder upload. Okay, let's say I want to upload lahat ng nasa loob ng aking search. Click ko yung search na yan and hit upload. Yan. Upload 22 files to this site. So meron siyang notification. This will upload all files from search folder. Only do this if you trust the site. Upload ko siya. I trust the site. So notice here, we have here less than a minute to finish all 24 files na ina-upload niya. Mabilis lang naman po yan kasi mga image lang po yan. So you need to wait. Ito po yung sabi ko, huwag niyong papatayin basta-basta yung computer niyo. Wait until it finished. Yan. Once done, scroll back here. You should see now your folder search. If you double click, you should see now here the folder animals, other files na folder, and yung po mga ibang images na nasa loob po ng folder natin. Okay. Yan. I will
create one more file for testing pa po. Yan. So, ayun na po siya, no? Again, if you want to go back muna sa root folder and search, just click lang po yung folder dito. Click ito. For example, you want to go back here sa 2020, 2021 class. Click. Okay, and click sa drive. Done. Okay? Very simple. Yan, di ba? Ano lang siya kasimple. Ganun lang mag-browse dyan. So, hindi kayo mahihirapan dyan kasi yung feel ng Windows Explorer is almost the same. Yan. So, ito yung inyong folder. Ito yan. My Drive. Okay. Now, if you want to delete yung folder, for example, ito kunwari school report, pero ang advice ko naman, wag na kayong basta mag-delete dito kung yung file hindi naman masyadong heavy. Right-click, remove, automatic all folders na or files na inyo pong nire-remove or delete will be moved sa trash. Yan, trash section. Click dito ang trash category natin and you should see yung mga nabura pong record dito. Yan. Okay? Yan. So what else? Drive. Now, okay. Sir, nakapag-upload na po kami ng files namin. Kunwari, Excel. So, I will open Excel. May gusto po kasi nang ipakita rito. Yan. So, kunwari, ano po ito? Class record. Just imagine. Let's say name. Oops. Let's say name. Tapos, kunwari, quiz 1. Wala po akong actual data, no? Kunwari, Q1 or quiz 2. Yan. Yan. Quiz 1 ko, 5, ganyan. I will save my file first. Save. Save as ko siya. Sa loob ng aking, let's say, desktop na lang muna po, no? Para mabilis. Ito, kunwari ay ET 1A, kunwari grade. Yan. Okay, so close ko na po ito. Now, of course, you need to upload, no? You need to upload your grade sheet doon sa inyong Google para meron kayong backup. You can open muna yung folder. Open yung folder. Okay. After that, click New and click File Upload. Okay. Then I will search, kunwari, yung aking Excel. Ayan. And click Open. Let's wait. Ayan, uploading. So once done, ayun na po siya. Okay. Kung wala pa po kayong background sa paggamit po ng mga G Suite apps, yan, let's say talagang Google Drive lang ang gusto nyo gamitin. Kapag naka-upload na po ito, let's say gumawa po kayo sa bahay. Okay? Kunwari po, gumawa kayo ng grade sa bahay, pupunta na kayo ng school. Kailangan nyo muna pong i-download to. If you have background with Google Sheet, you can use. Pero kung wala, kunwari, let's pretend na wala kayong background sa Google Sheet, you need to download this. Download. Yan. Okay. Then, you need to choose yung folder. Kunwari, sa documents na lang muna. Yan, save. Okay. Pag na-download ko na po siya, syempre, i-open ko ngayon sa Excel ko yan. Let's say, nasa eskwelahan na po ako, school. I can now type or modify ngayon to. Kunwari, mic. Enable editing ko muna siya. I can now modify yung grade ko muna. Mic, quiz niya 10, 10. At kunwari si John, quiz niya is 8 and 7. Ayan. Save ko siya ngayon. Save. Okay? You can now use yung mga version, no? File. You can save as. Pwede po kayo mag-file, save as nito. And lagyan ko siya kunwari ng version 1 or version 2. Parang ganyan. Yan. Version 2. And you need to re-upload po yun, yung file na yun. Right-click. Ito, new. File upload. Para magkaroon kayo ng copy ulit sa Google Drive nyo po. Yan. Version 2. Open. Yan. So here, you can now keep track kung ano po yung latest po ninyo na file. Yan po ang kailangan.
Da-download nyo muna to edit kasi we are pretending na wala kayo kunwaring background sa Google Sheet. Download nyo kunwari muna sa PC nyo, modify yung content, and re-upload. Pag uwi sa bahay, download nyo uli, tapos re-upload na naman. So yun po mangyayari dyan sa Google Google Drive po natin, yung file sa Google Drive. And yun po ang kagandahan niya, no? Meron kayong assurance na meron kayong copy ng file and secured po yan and safe. Yan. Okay po? Yan. So, Sir Bien? yes, ma'am? Oo. Yung sa photos po ba, yung pictures, may tanong tayo. Bumababa ba ang quality pag upload and download sa drive? Hindi po. Wala po siyang ginagawang compression po sa file. Wala po. Okay. So, yung format, sige sir. Sige ma'am, go ahead po. Sige po. Yung format ba pag nag-upload, nag-iiba ba raw? Sa case po, for example po, Google, let's say Excel, okay? Pag meron po kayong mga formula na exclusive lang for Excel, okay, for Excel at in-upload nyo po sa Google Drive at in-open nyo sa Google Sheet, magbabago po yung mga formula na yon. Pero sa case po natin, as teachers po, ang ating ginagamit po kasi basic po ng mga math, di ba? We have yung mga add, subtract, multiply. Yung ganun pong basic math formula, hindi naman po nagbabago sa Google Sheet yon kahit i-upload natin. Yan. Sir, may mga ibang question pa tayo rito. Meron pa, marami pa ba sir kayo i-discuss o Actually, pwede na natin ma'am, to? Sige, pwede na po. Yung po bang pwede po ba ma-access ang mga files na na-upload sa Google Drive kahit po offline? Kailangan po munang mag-sync. Kailangan ma-sync nyo muna po yung device nyo doon po sa account nyo para po makuha nyo offline. Sir, ano po yung sync? Yung sync po, synchronize ba yan, sir? Synchronize? Synchronize po para maano nyo, makuha. Pwede po kayong gumamit ito. Papakita ko po Drive, Google Drive Desktop. Ayan. Ayan po. Pwede po kayong mag-sync. Ito po, download, backup, and sync. Ito po ay program. Papakita ko po kasi we still have time naman. I will download po ito. Ayan. Download. Apps. Yan. Hindi ko lang po yun, napunta ko dito. Download ko lang po siya, no? Agree and download. Yan. Okay? Sa ano ko muna po, no? Desktop na lang muna para mabilis. Observe niyo po ito. Ayan, tapos na ka mag-download. I will now install po ito. I-install ko po ngayon yan. Yan. So, wait lang po tayo. Yes. Nag-yes lang po ako. Yan. On your marks. Wait lang po tayo dyan. Yan. Wait lang po tayo, no? Pero magandang makita nyo po ito kasi very handy po yan sa inyo. Yan. Nag-install po ako. Installation complete, sabi sa akin ngayon dito. I can now close. Close. Okay. Ayan. Tapos po, magkakaroon po ako ng icon dito niyan pag nag-run po siya. Ayan po. If I click po yan, kinlik ko po ito, yung icon po ng parang ulap na yan sa lower right. Ayan. Okay. So, get started, I will click yung get started. Ayan. So, kailangan ko po muna mag-login sa account ko. So, lalagin muna ako. Ayan. Yung aking email. Yung kabila po pala. Ayan. Ito po kasi yung aking isang pan-testing na account. Ito po yung gamit ko ngayon. Yan. Next. And yung aking password. Yan. Next. Okay. So, nasa laptop ko yun
Nag-sign in po ako and sa aking laptop, wait lang po tayo kasi nag-read pa po yan. Mabilis lang po yan. Huwag po sana siyang magka-crash. Ayan. Choose folders from your computer to continuously back up to Google Drive. Okay, got it. So, kung lahat po ng aking desktop at ng aking documents gusto kong i-upload sa Google Drive, okay? Or pwede naman akong mag-choose lang ng isang folder na gusto kong i-upload. So, choose lang ako ng isang folder. So, kunwari, yun na lang documents. Ito lang kasi ang konti ang laman dito. O downloads na lang. Or you can create your own, no? Gawa tayo isang folder. Let's say, for G Drive. Kasi pag hindi ko po binago yung folder, ang dai po niyang isi-sync, no? Ang tagal po niyan. Yan. So, select ko yung folder na yan. Okay. Google Drive. Ayaw po yung tanggapin. Kuha po isa pang folder. Sa Drive C. Sabahan ko dito po, no? G Drive. Yan, ano po niya? Binavalidate po niya kung, ayan, pwede po. Tapos, ito pong iba, i-uncheck ko na po ito. So, meaning, lahat lang po ng file ko sa G Drive na yan, ang makukuha po niya. So, image ko, original quality. Next. Got it. Start sync. Ayan. So, waiting lang po ako niyan. Lalabas po dito ngayon yan. Meron po siyang parang naglo-load po yung sa akin. No? Sige ma'am, okay po. Backup is setting up. Ayan, lumabas po dito. So, lahat po nung nasa Google Drive ko po ngayon, dahan-dahan siyang magsisync dito. So, baba ko muna po itong aking window. Ayan po, oh. Ito po yung aking Google Drive folder sa Drive C na kinreate. G Drive. Ito yan. Ayan po, oh. Meron siyang icon na ano. Icon po na nagsisync. So yung laman po ng aking nasa Google Drive, mamaya po, may ipon po lahat yan dito. Lalabas, mada-download po lahat yan automatic. Yan. So ganyan po ginagawa sa ano, sa G Drive po. Sir Bien, meron pa tayong ibang question. Yes ma'am, go ahead po. Example daw po, yung activity na ipapagawa sa mga bata, naka-upload daw sa Google Drive. Apo. Posible po ba na yung specific file o folder lang po ang ma-access ng student, hindi yung iba? Yes ma'am, pwede po. Magkakaroon po tayo ng file permission. File permission po bale, if you're inside po sa Google Drive po ninyo, ito pa, Google Drive. So, I will create first folder po dito, new folder. Okay. Tapos kunwari, ano po ito? Student activity. Ayan. Okay. Ito po, ang kailangan nyong i-share. No? Right-click lang po sa folder na yan and pwede po kayong mag-get shareable link. Kung meron po kayong group chat kunwari sa ibang social media account, get shareable link. Yan. Ayan po. Okay. Pwede nyo po silang anyone with the link, wag po restricted do, anyone with the link, pwede po silang maging taga, ano po siya, edit, para makapag-upload sila. Tapos, after nyo pong maset ito, anyone with the link can edit. You can now copy po ito, copy link. Tapos, yan po ang inyong ipe-paste or ibibigay po sa inyo pong mga students para makapag-upload ng file. But, reminder lang po, no, kapag sila po ay editor, meron po silang chance na ma-delete po ang file ng iba. Yun po ang medyo ano dyan. Yun po ang medyo delikado. Yan. Doon po pumapasok ang power po ng G Suite po. Yung iba pong apps ng Google. Pag kayo po ay gumamit ng Google Classroom. Kasi nahihiwalay po yung mga folder nila sa ibang folder po ng estudyante. Per account po ang nangyayari.
Okay po. Ayan. Okay, sir. Yung iba po kasing question na nasagot na, like yung kung ang ay isi-set natin sa anyone, yung anyone na dinidiscuss nyo kanina. So, na-discuss na rin po yun. Apo. Ah, sa shared settings daw po, papasok ang privacy ng files mo. Kung sino pwedeng mag-access. Kapag shared file na lalagay sa folder sa Google Drive, ganun po ba yun? Dito po sa akin pinakita po, you're just giving access sa inyo pong students to upload file sa Google Drive. Pero ang problem po dyan, kung pag-usap po parang privacy po ng account, privacy, hindi po. Ang mangyayari po dyan, visible po sa ibang estudyante yung ina-upload po ng classmate nila. Kasi po, isang folder lang yun eh. Lahat sila, meron silang link. Kasi yung link, binigay niyo po sa kanila yung link na ginawa kanina. At yung link na yon open to all. Makakapag-upload sila lahat doon. So kung ako po ay medyo naughty na konti, pwede kong burahin yung ibang records po doon. Unlike po, nang gumagamit po kayo ng Google Classroom na part ng G Suite application, pag nag-submit ang bata, isang account ng estudyante, isang file niya yon. Hindi po nagmi-mix yung mga gawa ng students po ninyo. Yun po ang advantage niya. Okay po, sir. Meron po tayong question dito. Hindi ko, sir, alam kung nakikita nyo po. Paano po i-share sa iba na halimbawa po may DepEd email lang? Pag may DepEd email po kasi, kapag meron kayong domain po, kailangan pong i-whitelist ng admin. Kailangan pong payagan ng kasi po ano yan ma'am kapag meron kayong domain, meron po kayong isang holder po ng account po ng inyong G Suite for Education po ata ang inyong ginagamit. Meron pong isang nagme-maintain yan. Kaya po minsan, hindi po kayo makapag-install ng mga apps dyan. Kunwari Google Forms, hindi kayo makapag-install ng apps dyan. Hindi rin po kayo makakapag-join sa ibang classroom kasi po binablock po yun by default po ng Google for security reasons po. So kailangan nyo po yung ipa-whitelist doon sa admin na nag-handle po ng inyong account. Medyo ano ma'am yun? Medyo ano po ma'am yun medyo technical po yung part na yun. Sa ano po, kailangan po nilang ipa-whitelist. Okay, so yan po, i-take note natin. Kakausapin po natin ang ating MIS tungkol sa mga issues na ganyan po. So meron pa po ba tayong ibang question? Ay sir, Bien, meron pa po kayong topic ba na i-discuss pa? So far ma'am, wala na po. Yun na po yung ating last part. Okay po. So any questions pa po? The floor is now open sa mga attendees po natin. Yung sa FB page lang po, mukhang hindi po natin mamomonitor ang questions nila, no? So, yun ang disadvantage pag nasa FB page po tayo. So, meron pa po ba tayong question dito sa ating Meet? Sir Bien, nakita mo yung tanong? Yes, apo. Kapag nasa desktop po ba siya, masisave po ba siya sa... Yes po. So, ito po kasi bali mangyayari dyan. Ngayon po kasi is downloading pa po ako ng file. Papakita ko na rin po. Ayan po. Nagkaroon po ako ng ganitong folder. Ayan. So, ngayon po, ayan o. Nag-sync na po. Lahat po nung nasa Google Drive ko, dinownload na po niya. Kung magkakaroon po ako ng additional file dito, new, then, ayun na yun. Ito kunwari yung file ko. Gawa po kang bago. New file po na text file. Yan. Testing for upload or for sync. Yan. For sync. Okay po. Ayan. Testing for sync. Notice po meron siyang ganyang arrow. Kailangan po matapos lahat yan at kailangan po maging check lahat. Pag nag-check po lahat yan, ito pong file na to ay mai-include na rin po yan dito po sa inyong
folder dito. My Drive. Yan. Sa ngayon po, wala pa po siya na lumalabas kasi po, dahil po yan dito, hindi pa po tapos Yan. Kailangan po matapos lahat ito. Yan. Ito pong dalawa, tapos na pong masingke. Itong tatlong to. By the way po, Ma'am Steph, excuse. Yes, sir. Nabasa niyo ma'am yung text ko po? Sorry po Sandali lang po Ayan, so ganyan po mangyayari. Just wait na mag-sync po. Ay po, tapos na po itong isa, may check na rin po ito. I just need to wait na matapos po lahat yan. Kapag lahat po yan nag-check, ito pong si testing natin na ginawa na for sync, automatic po yung ma-upload na rin po doon sa Google Drive po na file, na folder. Yan. So wait lang po tayo, wait. So medyo marai-rai pa to. So basta matapos po yan. Ito po kasi ayan. Ayan po, meron po siyang parang ayan po, icon po sa baba dito na nagsisync pa po siya. Ayan. Okay po. Bien, ano raw yung difference ng SSD at HDD? Ang ano po kasi po, ang SSD, yung muna pong HDD. Ang HDD po kasi ma'am, di ba hard disk po siya? Meron po siyang parang umiikot na parang plate. Meron po siyang RPM or rounds per minute. Umiikot po 'yon bago po siya kumuha ng data po. Yung po yung parang pinaka simple term. Unlike po ng SSD or solid state drive, para po siyang flash drive, wala po siyang umiikot na component. So, mas mabilis po siyang mag-read and write po. Yan. Pag kayo po ay compare po ng HDD versus SSD, mas pricey po, mas medyo may pagkamahal ng kaunti yung solid state drive, pero mas mabilis po yan. Yan, ito po. Yan. Ito po kasi yung hard disk na ginagamit nyo Ito po yung umiikot. Pag medyo defective na po yan, hirap na pong mag-retrieve ng data. Pero pag kayo po ay naka-SSD, yan, memory po kasi siya so mas mabilis po ito. Yan. Wala po siyang umiikot na plate po. Mas ano po siya ng kaunti. Yan po sa cost, talo po ang SSD. Medyo mas mahal po ito Sa speed, panalo po siya. Capacity, mas malaki po kasi talaga ang hard disk. Yan. Pero kung pag-uusapan po is yung noise, encryption, saka failure rate, mas maganda po si SSD. Yan. Kaya mas maganda po yung inyo pong mga device, kung kaya nyo pong siyang bigyan ng counting budget pa to upgrade, mas maganda po. Kasi mas bibilis po yan. 5 or 10 times more faster po yan compare sa hard disk. Sir Bien, Yes, ma'am. meron po tayong tanong. Sige po. Sir, there are instances na kapag gumawa ka sa Google Docs, then i-print, nag-iiba po yung format sa printed copy. How do you resolve daw yun? Ang ginagawa ko po doon, ma'am, kapag from Google Docs po ba? From Google Docs, kinukuha ko muna po siya as PDF. Dina-download ko na po siya as PDF para wala pong mangyaring adjustment. Saka ako po siya piniprint. Yun. Okay po. Sir, may isa pa tayong tanong. Internal ba ang SSD? Ano po yan na kung gagamitin niyo po si SSD as part po ng inyong laptop, internal po siya. Meaning, kailangan niyong palitan yung existing hard disk niyo ngayon dyan sa laptop niyo and papalitan niyo po siya ng SSD. Just to give you background, idea po, sa price po ng SSD, ang mga nasa 128 gig, maliit lang po yan, 128 gig na sa mga 2,000 plus po. Ang 2,000 plus po na hard disk, baka mga po yun, 500 gig na po or almost 1 terabyte na. So, malaki po ang diferensya.
So kapag yung 2,000 plus ninyo, 128 gig lang yun. Kaya po yung laptop ko ngayon dito, na ginagamit ko po, ang laman lang po ng aking ng solid state drive ko po, drive C lang. Ito po, no? Ito pong part na to, yan. Ito po, yan po ay nakaano sa akin, SSD, para mabilis. Ito pong dalawang ito ay naka hard disk drive po, HDD. Yan. So dalawa po yung hard disk po na meron sa aking laptop. SSD, siya po yung nagpapaandar po ng mga system ko dito, pati mga software. Hard disk po, ginagamit ko lang po ito para mag-save lang ng file. Kaya po pa nag-open ako dito ng file or ng ibang application, mas mabilis siya compare po sa hard disk po na hard disk po yung ginagamit ng storage. Yan. Sir, pag naglalag ba ang laptop, solution ba na palitan na siya ng SSD? Depende po, case to case po, no? Pero madalas po kasi pag ang laptop mo may lag, hard disk po madalas. Unless na lang po kapag meron na kayong problema sa board, sa motherboard nyo. Pero kung tipong bago pa yung laptop, mga 2 years pa lang siya, 3 years, tas medyo naglalag na, palitan nyo lang po yung ano yan, hard disk ng SSD. Yan. Sir Bien, may nagtatanong. Sige po. Yun daw, sir, kasi sa Zoom, hindi siya nakakapag-annotate. Di ba, sir, yung pagsusulat mo dyan sa screen mo, annotation ang tawag dyan? Yes, ma'am. Ang ginagamit ko pong pang-annotate ko, ito po, si Zoom It. Hindi po siya part ng, yan po. Libre lang po yan. Yan. Kapag hindi ko po yung Zoom It na yan, ay, wala. Ayun po. Pwede pong i-download yan libre. Tapos po, magkakaroon po kayo ng, saan napunta yung aking setting? Pakita ko lang po, no? Magkakaroon po kayo ng parang ganito. Ito, ito po. Folder po na Zoom It. Ganyan. Kapag niran nyo po yan, meron po kayo ditong option para po makontrol ninyo. Kapag ako po ay nag-control 1, ako po ay nag-zoom. Pag ako po ay nag-control 2, ako po ay nakakapagsulat. Yan po yung mga control. Pag ako po ay nag-control 4, break time yan. Pakita ko po Control 4, break time, 10 minutes. Yan. Escape. Control 1, zoom. Control 2, pwede na po ako magsulat niyan. G for green, B for blue, R for red, K ata. K, blackout po pala yun. Yan. Escape. Yan. So, Zoom It lang po yan. Free to download. Kunin nyo po yan. Tapos, explore nyo lang po siya. Yan. Control 2. Pwede na kayo mag-ano dyan. Ganun. Annotation na kayo. Yan. Dito. Dito. Yan. Under po ng ano yan? Under po ng Windows po yung program na yan. Kaya safe i-download. Okay po. Thank you, sir, sa sharing. Welcome po, ma'am. Hello po, Ma'am Steph. Okay po. Is there any question pa po, mga sir and ma'am, for this afternoon's discussion natin? I hope meron po kayong mga nakuha with this training po. It's basic, but I believe it's very useful, especially kapag kailangan nyo mag-manage ng file po ninyo. Okay? Yan. Mas kailangan po kasi siya na yung inyo pong mga records sa school or sa office, dinadaan nyo po sa ganyang klase po ng pagpa-file management. Especially po yung mga file names ng folder. By the way, kung kailangan nyo po yung mga links, meron po akong link dito kung saan ko po kinuha yung mga principle po na yon. For example, ito pong ating file naming po. Ito po yung sa wildcard. Ayan, pwede nyo po itong kunin. Ayan. So siguro, I will give copy na lang sa ILCDB para meron din kayo mapag-practicean and for you to browse po yung mga links na yan. Okay, lahat po yun nasa internet po sa kanya.
Ay po. And Ah, Ma'am Steph, nawala po ata ang inyong audio. Yan. Sa mga participants po na umattend, thank you very much po for attending this training. Ma'am Steph? yes, sir. Ay pa, Pasensya na po kasi medyo sinabihan ako nung aking cellphone na na-reach ko na raw yung 1 gig na limit ko kaya nag-add muna ako. Okay po. Sir, yung mga sir, paano na lang po yung presentation nyo, pa-stop sharing na lang po para lumaki po yung aking screen para po sa class picture natin. sige pa, Sir, bien? Apo. Okay, so yung lahat po ng letter A to letter M po na surname, paki-on lang po yung kanilang mga camera kasi po tayo po ay magka-class picture po. Ma'am Steph, wait lang po, naglo-load po yung aking yung Gmeet. Opo, sige po. Okay po. So, A hanggang letter M po ang apelido. Sorry po surname. Yung letter A to letter M na surname po, yun lang po muna ang mag-open ng kanilang camera. Okay po. So yan po, ready na po na surname. 1, 2, 3, smile po. Sandali lang po may mga pumapasok na chat, sandali lang po. Huwag po muna kayong mag-chat kasi sumasama po sa aming picture. Sandali lang po. Okay? Si Miss Mary Ann, pakistop po, Mary Ann, yan. Okay. So yan po. Ulit lang po, isa pa po. 1, 2, 3, smile po. Dali lang po check ko lang po kung okay po siya. Okay po. So yung next batch po, yung mga surname po, ay paki-off na lang po yung camera po nila. Yung pong ang surname naman po ay nagsisimula sa letter N. N as in negative hanggang sa letter Z na po. Paki-on naman po ang camera nila. Yan. Mula letter N hanggang letter Z. Z. Paki-on na lang po. Sir Bien, sama po kayo dito. Sige po, ma'am. Apo. Sir Bien, sama pa rin po kayo. Ayan po. Yan. Okay po. So, ready na po kayo. Okay. So, smile po. Ready po. 1, 2, 3. Okay po. Check ko lang po muna. Sandali lang po. Okay po. Isa pa po yung yung ngayon pong batch na to. Isa pa po. Sandali lang po. Okay, isa pa po. 1, 2, 3. Smile.
Yan, okay na po. So, pwede nyo na pong i-off ang inyong camera. Off na po natin ang ating camera, tapos balik na po tayo sa ating session. Yan. Okay po. Para po sa lahat po ng umaten ng ating pong webinar on Manage Your Files Effectively, in behalf of DICT po, marami pong salamat sa inyo pong pag-attend. Sana po makasama pa po namin kayo sa mga susunod po naming mga webinars. Okay po. Maraming pong salamat ulit. And last reminder po, so yung pong ating quiz and evaluation form po, isisend na lang po namin sa inyong email yung link po. Mga Wednesday po yon. And then, isisend din po namin sa inyo yung link para po sa video nito and para po sa class picture din po natin. Pero aayusin pa po namin siya. And yung certificate po, if ever po na maipasa po natin ang quiz, ang certificate po ay 2 to 3 weeks po bago po namin ma-send sa inyo yung link para po ma-download nyo po ang inyong certificate. Okay po, so ito po uli si Miss Steph Liamansares. Marami po uling salamat sa pag-attend.